Ay, shout out. Hey, Yellow. Uy, Tool Project. Laura May. Shout out. Good evening, host. Good evening sa'yo. Top 5 na lang tayo, Tol. Nasa top 5 na. Bukas top 6. Yahoo! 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 Hi, Floramy! Sangkay! Kamusta? Pwede akong video mo. Okay. Charge. Yeah, malubot di man pala nag-charge to God. Oh, look. Hindi nag-charge? Ano ko naman ito? Ano ko naman ito? Kung nag-charge. Ito kasi medyo yan, nag-charge ka. Buang ka. Okay lang yan. Ninja Yellow. O nga tol eh. Let's go lang din. At live lang din. Live. Mahina pa ang ating ano. Kapangyarihan. Kapangyarihan. Solo na naman ako sa bahay. Isang linggo ako solo. Ay, 2 linggo ko rito sa bahay. Isa lang. Pinalayas ko na yung aking mag-ina. Pinalayas ako. Basta nandyan na, no? Sabi, ayos ka. Sabay nanonood pala. Re-react talaga eh. Init. Kapaso. So, yung first screen. Ano ka ganito yung dyan? Ay, gumana. What's wrong, boy? Yung nagyagas. Nangyari. Kaya lubat ang aking phone. Wala akong pang-play. Oo, nagdana. Ang charger ang ginamit ko eh. Bulok naman yung charger. Upo-upo pa ang puta. Gumagana. Tol, nag-live ka ba? Tol Project? Nag-live ka? Baka nag-live na ako. Nag-live ka siguro. Sorry. Nasabayan kita. Hindi, mag-live ka lang dyan. Huwag ka mag-end. Pasok. Ganito ang isang mag-end ko dyan. Yes, still live me. Oh, okay. I can go to your channel. Sorry, Tol. Pasensya na. Nasa labas kasi ako. Nagkuha ko ang paninda ko. Hindi ka na mag-end. I'm done to. Dito na ako sa'yo watching. I'm done to. Anong oras na ba? Isang oras ka na ba? Grabe, init. Matik na yan. Kain tayo mangga. Oh, sa mga gusto ng mangga dyan. Sa Ate Brenda, mahilig yan. Kaon ba? Kaputla po. Binigay ito sa akin nung nakarampa. Ngayon pala kakainin. Ang grabing tamis. Ha? Putik na yan. Sobrang tamis. Balik ako mamaya tuloy. Okay lang to. No problem. Grabing tamis naman itong mangga na to. Ini?
yung katawan ko. Gag. Itim yung kabila. Halatang, oh, tragis ka katawan ko. Yak! Ito lang lang. Para ulo lang ang kita. Ako, dito yung anak ko. Titingnan lang ko lang. Grabe init kasi. Chef daw. Ay, B-Boy, shout out. Naka-live si Project Boy. Wala akong damit. Init. End ka na? Punta ka muna doon kay Project. Mamaya. Designer naman yun.
ano ko lang, yung kangaroo ka na muna. Mamaya pupuntahan ko. Nag-end ka na ba? Kasi ano, update, top 5 ako pang 5. Nangungusan ako ng Cheryl, si Jowa niya. Katuba. Grabe tinit, wala mga gawin itong pala. Pastihan. Kaya ayaw ko buksan ng pinto. Kasi, pag ako natulog kasi, pinapadlock ko yung pinto na yan. Mahimbing nga ang tulog ko. Mahirap na. Maraming ano rito eh. Nangungupahan dito. Ang mga baguhan ng upahan. Marami din mga tirador bang niya. Bigla pumasok dito sa bahay na tulog. Mahirap na. Pero pag nandito eh, maano yun, bising manok agad yun, nagising agad yun, pagkalaskas nga lang, bising agad yun. Shout out sa inyo. Salamat sa 4 thumbs up at 1 viewer. Sino itong 1 viewers? Who's this guys? Who's this guys? Ang pangit ng lasa ng mga asin. Hindi ko kayang kainin. Sobrang tanis. Sobrang tanis. Hindi mo makakain. Ganun. Ulang anak pa, ulang lagyan sa lana. Hindi bakit wala kami. Hindi nila ka? Tingnan mo yung profile. Bahiga muna tayo. Habang wala tayo videos. Nag-live si Tom Project. Hindi kasi nag-live yung kanina. Kailangan na. Ito paano yung sa team. Ay! By no guard, shout out! Oy, Planet Sword! Shout out! Thumbs up down! Shout out! Thank you so much sa Planet Sword. Hindi ko nang buko. Bye, kumusta bye? What's up bye? Kumusta? Ay, okay naman. Ayun, humihinga. Huminga-hinga naman, tol. Bye, no guards. Planet Sword, wash out, sabi ni No Girls TV. Ang lakas ng ano mo, upload mo. Ang lakas ng mga vlog mo, tol. Very nice, Salamat sa thumbs up sa dalawa na nandyan. Planet Sword, thank you. Ang lakas ng revenue, tol, No Girls. Okay lang busy sa duty, tol. Mark, yo, oy, tol, thank you so much, Busy ang ano. Sana kung may bakante kang oras, pwede bang pakisuyo pa play ang aking video? Kung okay lang naman. Yung may playlist ako dyan na Flores Di Mayo, tol, Planet Sword. Baka naman po, paano. Napakulayan lang, bay. Swerte mo, nagpakulay sa'yo.
Yung mga ibig sponsor nyo, tol. Abay, no girls. Oy, Mary Grace, tawa ka naman. Pupuyatin na naman kita. Hindi, maaga pa naman eh. Hanggang alas 10 pa lang. Nagano ko, nagkuha kong paninda. 3 upo, 7 repolyo, pambukas. Wala eh, mahal ang kamatis eh. Alam mo yung tinda. Yan lang ang kaya ng tinda. Kahit matumal, tiyagain lang. Bahala na. Ganun talaga ang buhay. Vendors. Dito sa Dipolog, si Kuya Jeff at si Louie Akupang. Oo, alam ko tol. Alam ko tol, nasa Dipolog sila. Nakapanood ko ang vlog mga yan. Na pagpanood nga namin ng live ni Idol Jeff, nagulat ako, sa parang nasa Pinyan to ah. Nasa Pinyan sila Idol Jeff. Ayos yan, para maganda yung content. Malakas kasi ang content, ano niya dyan, views. Yan sa ano, Pinyan. Mindanao. O Mindanao ba yun? Malakas ang views ni Idol Jeff. Ano lang, maganda yung pag anong ganon lang siya para yung ano niya, content, may iba naman lagi. Eh kung malapit nga lang yung kala MG nun, lugar, baka nandun yan. Planet Shower, Dan Dikit, sabi niya, no guards. Oy, no guards. Ano yan? Ano yan, member ng Planet Shower. Matagal na sa Planet Shower dyan. Di ba ang pangalan mo dati si ano yun? Di ba ang pangalan? Nakikita ko lang sa Facebook mo eh. Si Abdul ba yun? Isa ka di ba ang Muslim tol? Planet Shower. Mas maganda talaga pag may pa iba-ibang ang lugar ba parehas ka malakas. Oo. Ganun talaga yung bay. Eh, sikat naman si Idol dyan. At kilala ng ano na yan. Magaling kasi mag-vlog yun, si Idol. Mga pronunciation pa lang niya, talagang napakalupit. Buti ka nga ba, ang dami mong ano eh. Dami mong nabablog eh. Sa akin, nananawan ako sa pag-vlog ko sa pag hindi eh. Kaya baka next week, baka pumunta ko dun sa ano ko. Pala nanay. Kaso matagal pa, 2 weeks pa ako rito. Next week, pag nakalusot ako sa ano, sa picture 20, pupunta ako dun. 25, bonus. Hi Robert Galanon, shoutout. Shoutout tol. Patapos ko lang manood sa vlog. Uy, kaninong vlog yan tol? Robert Bagalanon. Yan din ang magagawin soon, guys. Pag nakaluwag-luwag na pupunta talaga Baku ng Davao. Oo. Kaya ako nga, kaso di na ako kasali na sa challenge. Uwi akong August 15 or 16. Kailangan makain pang ano. Kaya salamat ako, nasali ako sa challenge. Kasi malaking bagay area. Nasa challenge ka, malaking bagay. Marami kasing content dito magagawa, bay. Hindi ka mauubusan. Ako nga, bay, yung ganyan sa lugar niyo sa Cebu. Cebu ba yun? Bohol. Bohol pala. Bohol pala kayo. Sa Bohol. Marami. Kasi dito sa palengke, ang ingay kasi. Kaya minsan yung mga vlog ko na pag nagtitinda ako, minsan, binalagyan ko na lang ng tugtog, binalagyan ko ng background kasi hindi marinig yung boses ko. Kahit lakasan ko pa yung boses ko, pag may dumaan sa sakyan, may jeep, may motor, tapos tao pa. Ang ingay. Palengke nga naman. Sa probinsya, o Bohol. Oo, maganda yung mga ganyan. Kaya pag nakauwi ako sa probinsya namin, nakikita niyo yung mga hindi pa ako nakauwi doon mula nung natuto ko mag-vlog. 2017 ako
umuwi nun. 27 ako umalis. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakabalik. 9 years. Kaya kailangan ko ng kailangan makaipon para makaalis ng makapasyal ng province. Buti ka nga, ang dami mong content eh. Meron ka nag-i-sponsor sa'yo pang pang tawag nito, pang charity mo. Kaya dito maubusan talaga. Tsaka maganda yung may GoPro ka, hindi ka mahihirapan mag Robert Bagalano, wash out. Sabi niya, by no guards. By no guards, ano lang yan? Solid word yan. Ano lang yan, support. Hindi siya nagbablog. DJI Action 4 by dito GoPro. Oo pala, DJI pala. Iba pala yung GoPro, no? Maganda yung kuha eh. Nakita ko sa vlog mo eh. Napanood ko eh. Pero hindi naman lahat ng vlog mo napapanood ko kasi ang haba ng vlog mo eh. Grabe ang vlog mo, bay. 1 hour, 50 minutes, 40 minutes. Sa akin nga, pag nag-upload ako bay ng 40 minutes, 45 minutes, yung viewers ko pag pinipremiere ko, nananawa. Wala kasi ibang lugar eh. Andun pa rin sa lugar na yun eh. Wala bang ibang pinupuntahan eh, hindi ako makapag robing ng vlog kasi wala mo magbabantay sa paninda ko. Hindi ko naman pwedeng iwanan yung paninda ko, hindi ko naman pwedeng pagkatiwala sa ibang tao. Hindi naman nila bibintahan yun pag pinabantayan ko sa kanila, hindi naman bibintahan mo ngayon. Binabaan ko na ngayon, bay. Dapat, bay, pag ganyan ang challenge ka, huwag mo habaan lang muna. Kahit 30 minutes, 40 minutes, or 20 minutes. Basta kung huwag mo na habaan para mas marami kang magawang upload. Kailangan ko maka-upload na pataas per day. Dalawa pataas per day. Oo, yun nga daw ang rule sa inyo. Swerte nga kayo, may binigyan kayo second chance eh. Kaya huwag ka mag-iinom at huwag mo kalilimutan. Ay, Mark Joe, good evening. Sabi ni Jamel Watamama. Boss Jamel, shout out. Jamel, shout out. Sabi ni No Girls. Team Mayor, shout out. Sir Ido G kahapon, lasing. Tagay-tagay day at si Idol Marocco. Kaya 30 minutes lang para makakadalawang upload ka sa isang araw. Kasi kailangan mo yung masunod ang roles. Kung hindi, nako, mahirap na. Mahirap pag di mo na sunod ang rules ng mag-out out ka. Buti nga, hindi ka naman problema sa revenue, $100. Si Makinis ng pobre, parang problema yata. Kasi wala pa ito nagpapalitod sa kanya eh. Salamat sa unknown, sa second chance. Oo, swerte nyo talaga kasi binigyan kayo ng chance ng mga sponsor, mag-sponsor sa challenge. Kaya good luck na lang sa atin kasi talaga naman itong pating palak ng pa-challenge ay lang talaga to. Friendly gig. At talagang swertihan lang. Kung sinong tumapat, ay yun ang panalo. Ang sinong tumapat, yun ang panalo. Si Cyril, ilan lang din ang vlog Hindi lang din.
Tapos yung bilang sa vlog, kailangan pasok lagi sa 500 para ma-counted sa ma-counted sa ang tawag mo, counted sa paramihan ng vlog. Eh, yung akin minsan 60 lang, 100. Swerte na nga tayo, umabot ang ano eh. So, mabuti nga, nakalusot ako sa 500 eh, sa isang video eh. Yun nga ba eh, si Maki ay tagilid, malaki din kasi ang 100. Kung walang suporta, di kaya. Oo, totoo. Pag hindi talaga siya makano, naglag talaga. Di kanina, nanonood ako dun sa live niya, isa lang ako eh, isang viewers lang. Mahirap kasi pag talagang hindi ka mapunta kaya doon ka Kanoto. Eh si Kanoto ngayon, naglalaot lagi. May paramihan bang vlog ba? Hindi ko alam, bay. Hindi ano ko lang ba, yung hindi siya maka-counted doon sa bilang. Kasi parang paramihan din siguro. Kasi ang sabi ni Idol Bidogs ay kung hindi umabot yung video mo na isang video na hindi umabot ng 500, hindi mapapasok sa bilang. Hindi niya isasama sa bilang. Ibig sabihin, may paramihan din ng vlog. At may paramihan. Sa'yo, mas kasi sa'yo kasi maraming pasok na sa 500. Ligtas ka. Ninja Block, shout out. Thank you. Hindi kita susuportahan. No, Gerds. Bigalaw sa Joseph, boom. Sangay, salamat. Okay lang. Hindi mo ko suportahan. Pangit ka naman. Thumbs up down. Okay lang, hindi naman masakit. Hindi mo suportahan. Ano naman. Magkikick out daw pag walang pumasok. Oo, pag walang pumasok doon sa isang vlog mo na umabot kahit lang kahit 500 na isang vlog mo, kick out ka. Pero kung may pumasok naman, diretso ka doon sa 31. Basta wag mo nang kakalilimutan yung revenue may update at may ibigay kay Idol Bidogs. Manay Brenda, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sunny. Sunny Zen was out, sabi ni Nogers. Oy, Sunny Zen, shout out from out. Shout out bro, sabi ni Joseph. Ninja Block, shout out tol. Salamat tol. Nag-in ka na? Nag-in ka na pala? Naka-video lang ako eh. Nag-in ka na? Ba't ka nag-in? Ganun. Talaga kaya pala nandito na si Ate Brenda. Kaya tayo dito? Dahil sa suporta. Kaya ito lang by Nogers, kaya ako nakakakuha ng views dahil sa suporta din ng aking mga team boom. Talaga naman. Manay Sunny, Miguel Shoutout sabi ni Ate Brenda. Boy, Miguel Shoutout sabi ni Sunny San. Ninja, naka-end na. Ngani, oo nga, nakita ko, namatay na yung cellphone ko bigla eh. Ibig sabihin, ay naka-end ka na. Oy, kulang MGB, shoutout. Kulang. We ka din. Nagparamdam lang ako kay Lolo YT, sabi ni Ninja. Brenda, watch out, sabi ni Nogarts. Kulang MGB, shoutout. Brenda, Yahoo, sabi ni Joseph. Oh, hello po, Brenda. Kulang MGB. Dikitan mo yan si Nogarts. Malupit yan na vlogger. From Team Bohol. Yan ang pinakamalakas sa bukod doon kay Cyril at kay Katuba. Siya yung pangatlo doon sa Team Bohol na malakas. Malakas ang views yung Nogarts na yan. May bulang kristal kaya si Nogarts eh. Rolang, Miguel shout out. Nogarts, Miguel shout out. Oy, Batang Samar, gandang good night na tol. Exit na ako. Aba, pumasok ka ba? Papasok mo lang, tulog ka na. Oh, sige, tumulog ka na. Walang pipigil sa iyo, Batang Samar. Tulog ka na. Kuya Erap, Miguel shout out, sabi natin, Brenda, bukas na lang po kayo nagkarga, subscribe si Kuya Project, baka malagasan po. Oh, sige. Sa bagay. Wala, aswang. Ano aswang? Sunny Sen.
Night all, shout out sa lahat. Good evening. Sabi ni Batang Samar. Kanina pa ako nakikinig lang. Ikaw pala yung nag-iisa. Marites ka din, no? Kaya ka nag-comment kasi nandyan ako si Kulang. Ayos din, ano? Ba talaga itong diskarte ni Batang Samar? Hello po, Kuya Sunny. Sabi ni Kulang. Hello po. Hello po. Bis. Sabi ni Kulang. Salamat, Sunny Sen. Sabi ni Noberts. Kulang, shout out. Ate Brenda, sabi ni Mary Grace. Si Sagato, mukhang aswang. Nag-live ano? Hello po, Ate Mary Grace, sabi ko lang. Hello Grace, naku po. Naku, papuyat ka na naman nito. Sabi natin Brenda, Marites na viewer, yes, Batang Samar, ikaw yun. Chismis to. Oo. Shout out sa buong team, boom. Alright. Bebe, sabi ni Joseph. Batang Samar, wash out. Oy, Dalia, shout out Dalia, kumusta? Hello po, Kuya Joseph, sabi ni Kulang. Oo, mukhang aswang ba si, ano? Kuya Mark, may galaw shout out. Mukha bang aswang si Sagato na naman? Aray mo ha. Sagato ha, mukha ka na naman palang aswang. Support from Team Bingo Warriors founder Gina Lakman Vlogs. Oy, shoutout sa inyong team. Ate Dalia. Mas matanda pa ako sa iyo. Dalia. Ma'am Dalia, Ate Dalia. Hello po. Dalia, sabi ni Kulen. Hello po, no girls, sabi ni Kulen. Sabi ni Dalia, hi, pa-heart, yan. Ay, salamat sa 5 viewers natin dyan at 14 thumbs up. Shout out. Top 2 pa rin si No Girls. Malupit talaga si No Girls. Gab! Oy, shout out kaya Mark. Hello. Kumusta Gab? Walang nag-live si, ano, di ba? Si Ate Len. Len Official. Hello Gab. Sabi na ko lang, MGB. 8 viewers, shout out. Kulang hello, sabi ni Dalia. Ay, Dalia. Dalia na. Tama na ng buhok. Kailangan na natin ng paano. Kuya Aw vlog. Yan yung nagmura sa akin eh. Kuya Aw vlog. May screenshot ako niyan eh. Pinura ko dati. Naggamit ng ninja. Pinura ko. Loko. Kaya di ko na lang inaano dun sa live ni B-Boy kay baka magalit. Sino? Yung si Kaaw vlog. Yung lalaki na mataba. Minura ko nun eh. Tinanong ko yan kay Tol Project yata yung tinanong ko nun. Sabi ni Tol Project, parang kilala ko yan. Ay hindi. Sino ba yung pumasok na nasabi ko? Sa pinakita ko na minura ako. Ay, Obi girl! Tuhog host. Oy, tuhog. Kahaw. Kuya Aw. Hindi kahaw. Baliw. Hindi si kahaw. Anong nangyari siya? May galaw shoutout po. Obi, sabi ko lang. Ate Brenda, good night. Oy, good night. Tulog ka na agad. Kaya sana check mo na naman. Nandiyan na si Obi girl. Kanina, di ba? Nung chinik mo yan, nawala. Wala akong viewers kasi sobrang anuhan mo. Gigil mo. Nawala agad ang viewers ko. Sis Obi. May galaw shoutout. MLS. O Ate Brenda, kanino? Pumasok siya si Obi kaninang umaga. Tapos sabi ni Kuya Sani, ang ganda ni Obi. Sabay tinignan niya. Galing sumayaw daw. Tapos mamaya-maya, wala na akong viewers. Nagsialisan yung dalawa. May pagkanor talaga itong, tayo mo. Pag umalis si Obi, pag lumabas yan si Kuya Sani, matik yan. Andun yan. Matik, hanap muna siya ng pampagana. Pampagana, joke lang. Okay, matapang si Aw talaga. Aw talaga.
Obi girl, hi! Aba! Pikatun ka man. Nandun ako nun. Oo nga, Ate Brenda, nandun ka nga. Bigla lang nga nawala yung viewers ko. Si Lovely nawala din. Sabi ko, ala, ano yun? 6. Pagpasok ng OB pa sabay labas, nawala si Kuya Sani. Sabi ko, ba, nag-date. Nanilip na naman ang Manoy. Sumano yung mga pananilip ito eh. Mahilig ito manilip eh. Kaya delikado to pag may mga salubong dito sa live na medyo sexy. Kung nandito ka kagabi, pumasok si RA Garcia, nako, baka sabihin mo, doon ako Mark, din ako papasok sa live mo. Doon ako magbababad. Linayasan ko nga si Sagato eh. Bakit mo linayasan? Nilalayasan yung magandang may ako kwento dyan kay Sagato eh. May pinag-usapan kami kanina ni Biboy about kay Sagato. Si Sagato daw, yung mamaritis natin, di mo naman nanonood dyan dito eh. At wala si Biboy. Si Sagato, may brief daw may brief daw dun sa bag. Doon sila nag-live sa Kuya Sanicel, si Brenda. Doon daw sila nag-live sa barangay. Sabi ni tapos nung nag-live si Sagato, ilinagay doon sa Honos kundi tarantado. Nakatuwi, yung normal na pag Kuya Sanicel, Ate Brenda, ilinagay daw sa Honos kasi nag-usap ko ng Biboy kanina. Sabi ba naman ng tas naabutan ng kapitan, sabi ng kapitan, Biboy, kaninong brief to? Baka nagdadala kayo rito ng babae, lalaki. Sabi ni Biboy, tarantadong Sagato to. Nagdala pa ng brief dito, butas pa. Break na kami ni RA. Aba, mayroong ganun. Wait nga. Pipicturean ko sana para may proof eh. Kaso, hindi pumayag si Biboy. Nalimutan ko picturean nung pinagano ni Biboy nung nag-usap ko sa Messenger. Dapat pinicturean ko. Asarin mo. Sabi mo Kuya Sani po, dali, abang ako ron. Punta mo doon. Sabi mo, Sagato, may balita pala si Mark Jowaray TV. Huwag mo sabihin na sinabi ni Biboy. Dali na. Abangan kita ron. Ayaw ko. Kay RA. Ayaw ako. Kulayan. Gusto din. Kulayan ba? Gusto mo bang kulay? Asan na ang brief? Asan na ang brief? Shout out guys sa inyo lahat dyan. Salamat po sa pagtambay. So viewers at 17 thumbs up, thank you. Salamat kayo girls sa pagpasok. Yung mga ko dito, di ka makain-kain. Kaya ang asim man. Dito kasi full yung cellphone ko. Pipisahan ako ng video na kaso. Grabing asim ng panulay. Ano to? Klase mong gato. Para sa ano?
Dito, gumagana ito sa charger na yan. Lang guys. Sabi niya. Lingos. Lingos ka ba, boy? Ganyan ang ano mo. Brenda, salamat po. Baka mamaya, mantaking ka na naman natin, Brenda. Okay lang ako dito. Mag-edit pa nga ako, mag-edit na nga lang ako. Habang wala pa akong ibang viewers. Edit muna tayo para may dalawa tayong upload. Bukas vlog tayo. Hindi na kami magsasabi na matutulog. Bakit? Baka mapuyat si Grace. Si Brenda. Okay lang yun, sa Brenda. Tulog na siguro to si. Hindi niya alam na nag-live. Re-replay niya na lang yan. Mamaritis niya yan. Napadudot tuloy kami. Kamote Crow, shoutout. Yung channel ba ng Kamote? May check nga Kuya Sanisen. 5 viewers, shoutout. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ninja Block, oy, Tol Project, salamat. Hindi ko na jakita niyan tol ah. Back to you, my friend. Back to you din, B-boy. Sana sa gato, andun pa? Mag-edit sana ako eh. May pinanood ako na pinagsasaksak eh. Kaya nagugulat ako. Ninja yata. Ninja ba? Huwag na natin jakitan yun. Ninja ba? Pagkakilala lang po yung jakitan pag ninja. Boy Pikis. Boy Pikis. Well, Project pala. Isa lang ang video.
Kamote Crow, shout out. Thank you. Hoy, Sunny Sen. Sabi. Ate Brenda. Brenda's Diaz Amigos. Walang subscriber. Walang subscribe. Eh malay mo, ano pala yan? Big time. Bigla ako paliparan. Eh, jacketan ko na nga lang. O kaya pala, sponsor pala yan. Yan, may jacket ka na. Oh, bigla magpaano yan, magpakulay ng ano. Isa yan sa ano, magbigay sa atin ng karangalan. Aba, paldo. Boy, tabihan mo ako. O, di ba naiyak? Sa sobrang tuwa. Narinig pa lang boses ko, naiyak na eh. Di ba? Kamote Crow, bakit yung cry-cry ha? Why you cry-cry? Sino ba eh? Sino ba siya? Ba't ka nag-cry? Sabihin, namimili naman tong host na to. Pangit-pangit naman. Kamote, may hello po. Sabi ni Kuya, ni D-Boy. Kamote, min mo please. Yan nga, min niya. Hanapin mo yung min. Okay lang yan. Gagamitin ang min. Importante, min ko ba? Min ko ba? Oo, para matikitan ka. Kung gusto mong madagdagan ng iyong subscriber, legit po kami dito. Sa kaming tunay at legit na subscriber. Kaya kung gusto mong madagdagan yung subscriber na mga pugi, pugi. Yes, pakibaba. Kamote, subscribe down. Boom. Oh, subscribe. Project 89 po, mga boss. Buang ka. Tal project, loko ka. Sa'yo pala yan. Kaya sana eh. Tal project pala yan. Ang dami kasing ninja tong tao na ano eh. Sa'yo pala yan. Tama ka pa dyan. Sa akala ko na, ano na. Taga-ibang planeta na tol. Ito pala yan. Kala ko mga taga-ibang bansa na eh. English poking na ba? Mabuti ka di ka na nag-English tol. Kung nag-English ka di nag-English Carabao ako rin eh. Okay. Kanto pa. Kamote, bahala ka dyan. Ang babait nyo, pati bigla. Siyempre, ikaw pala yan eh. Kung iba yun, susungitan na namin sana eh. Ano na ang Kuya Sunny, ano pa naman yan, high blood. Ate Marjay! Shout out! Kamusta Ate Marjay? Tin nga kita te. Oh, guys, si Ate, ay, ba't si Biboy? Si Ate Marjay from Team Hamog. Team Hamog yan. Si Ate Marjay, baka naman po, pa-support. Napakasipag yan, kapwa ko Bindor. At isang, solid din na, Team Pahuway. Madam B-Boy. Kuya Mark, naka-live din po ako. Ay, naka-live ka ba? Aray mo. Sige. Guna. Baka tayo matalsikan na yan, Whitey. Margie. Sige. Ano po, salamat. Salamat, Margie, sa pagpasyal. Isa kasi bawal yan, yung nanonood ko sa live. Tapos live ko pala. Baka tayo ma-kick out ni Whitey. Lol. Loy, hello. Sabi ni Loy Jigar. Ay, Loy Jigar, kumusta na? Boss, kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang Di ako vlogger. Title project ba ito? Hi, Brenda MCB. Grabe yung ninja nito project. Napakarami yun.
Sana hindi ka na makilala mo. Ako'y nalaya pa at ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Loy, salamat. Ito, tol, Mark, ayos naman, naging busy lang. Okay lang. That's good. Thank you po sa inyo. Pumasok po kayo sa live ko. Sabi ni Ate Margie. At sabihin sinasadyang pagkakataon. Di ako vlogger. Kulang, shout out. Loy, shout Loy. Salamat, Loy. Para ba mahaba din pala itong vlog. Itong 40 minutes. Mananawan naman itong mga tumanoon. 40 minutes na naman to guys. Maiinit na naman ko dito sa aking vlog. Mahaba pala to. Paano ba? Ingay mo, Mark. Bakit ba? Bakit ba? Ikaw kulang ha? Makulit ka. Kulang. Shoutout ko lang. Hindi ko ba ma-edit ka? Bukas na, naantok na. Patulog na ako. Eh di matulog ka na nga ni. Hello, B-boy. Loy, naiwan si Sagato mag-isa. Ba't nyo iniwan naman? Huwag nyo iwanan ang Sagato. Minsan na nga lang mag-live. Pag di na naman nag-live yun, sabihin mo, B-boy, tamad. Night, B-boy. Ay ko lang, good night. Tulog na kayo, may pasok ka pa bukas. O baka, maano ka dyan. Ay, Sir Romel. Prim ano to, di ba? Sir Romel, shoutout Sir Romel. Norhasan. Sir Romel Norhasan, masalamat po, masalam. Masalam, salamat daw. So, thank you po sa pagpasyal. Mark, puwi ka daw, sabi ni Sagan. Sos, plastic ka Sagane, wag ako. Hindi mo na ako maluloko. Romel, boom, sabi ni Boom, B-Boy TV. Nandun ako, sabi ni Mary Grace. Barbie Crew! Shout out! Ay, kay Tol Project yan. Sir Romel, Narasan, maraming salamat po sa Team Hamog. Team Hamog ka, di po? Di ba po? Team Hamog. Sino? Romel. Salamat po, sir. Salamat po sa pagbisita. Welcome ka sa Team Boom. Ang kuya, Sir Jaime ay, yun ko nasaan. Baka nandun kay Ate Margie. Shout out sa ano nila, sa kanilang founder na si Sir Danny. Si ano ba ang apelido nun? Justin Dino? Tama ba? Si Sir Danny. Ay, nagpipim sa akin, ano eh. May... Shout out, Ate Jel. Boom, B-Boy. Boom. Sabi ni Sir Romel. Sir Romel, maraming salamat po. Thanks. Thank you, Sir Romel. Apo, Team Hamog din ako. Oo, alam ko po, Team Hamog ka po. Nakikita kita doon sa live ni Sir Danny. At sa live ni Ate Margie. Romel Norhasan. At doon sa live ni Kuya Elmer Ugay. Nakikita po kita doon na ano, at isa kang Team Hamog na ano,
members. B-Boy Boom, shout out. Salamat po sa pagpasyal, sir. Kumusta po ang buhay-buhay? Nakikita kita pag madaling araw nagla-live si Kuya Elmer. Nakikita po kita na pumapasok doon. Salamat po sa 5 viewers at 25 thumbs up. Thank you guys. Salamat po sa pagbisita. Lubat na yung cellphone ko. Lubat din yung isa. Tal Project, salamat. Wow, ang dami yung pinagdidikit ah. Shoutout kay Ma'am Ilang Ilang. Kung nasaan ka man Ma'am Ilang Ilang, shoutout sa iyo. Nagili ng buhok pa. Dati straight yung buhok ko ngayon, nangungulubot na eh. Kaso sombrero ko siguro to. Kailangan siguro pakalbo ko na to. Para mo bagong kanyang ano. Pogi oh. Siyempre. Bakit? Nagkukontra ba? Nagkukontra ba sa inyo dyan? Sasako ko kayo. Sige, yung magsabi dyan ng pangit ako, sasako ko na agad. Kahit kaibigan tayo. Sige, sabi mo ng pangit, sasako ko na agad. Plastic ka rin, Grace, you know? Si Grace, napaka-plastic nito. Ano, Grace? Plastic ka, Grace? Tupperware. Plastic yang, Grace. Tupperware. Ginawang salamin yung live ah. Aray, Diyos ko man. Aray, Diyos ko paray. Sige paray, sarap. Sa tabi sumasadyan, ang panahon mo. 3 viewers, thank you so much po. Salamat. Sir Project, salamat sa ano, mga ninja. Salamat ng marami. Hi, shout out guys. Three viewers, thank you. 11 lang, mag-end na rin ako. Pag yung mga antok dyan guys, tulog-tulog na. Pag yung hindi-hindihin ang mark, baka mapuyat kayo.
Kuya po ay talagang sanay sa puyatan. Hanggat dilat ang mata, hindi pa matutulog. Hindi naman tayo adik. Dilat lang. Talagang magaling lang. Salamat sa nagtambay dyan. Uy, naka-isang oras na pala tayo, guys. I-edit sa ang haba pala naman i-edit. 45 minutes. Ang kahaba naman pala nito. Sabi ko sa'yo, bakit ngayon? Ay, Kabers, Kara, CB Kabers, Kara, TV, shoutout. Happy Tuesday. Happy Tuesday rin sa'yo, tol. 20, Tamsak 27. Salamat sa patamsak. God bless you. God bless you, host. God bless din sa'yo, boss. For viewers at 27 Tamsak, thank you, guys. Salamat na marami po sa inyong lahat sa pagpasok sa ating live. For viewers, thank you po. Lugo, ano. Ate Jel, Ate Brenda, salamat te. Sinsya natin sa ano. Te, pag naantok na ka mo te ha, paturog na te. Hanggang nag-i-edit lang. Hindi na makatambay kayo sa gani, lubat yung mundo. Si kanila lang. Kanila lang. Sige, tulog na. O ingat, pangit mo. Aray mo. Mas pangit ka. Nasa ano kaya? Saan? Nasa work ka ba?
Sa work ka ba? Or nasa bahay ka? Matutulog na nga ni. Oh, matulog ka na. Ano pa hinihintay mo? Bukas anong oras pasok mo ba? Alas 7? Alas 7 ba pasok mo? Kaya sana sa'yo. Gising ako ng 4:30. Asikaso sa bahay before pumasok. Oh, bait naman ng totoy na yun. Sana all. Masipag. 4:30. Kasarapan ng tulog ko pa yan. Grabe ng tibay mo. Anong oras na? Hanggang alas 11 na. Hindi po matutulog. Parang isang beses ka na lang kuya sana naglalag. Hindi ka na naglalag ng 3 beses. Nangyari? Nakalagtaan ko ng video ko. Upload ko na lang bukas. Antok na ako. Sige lang. Upload mo. Premiere mo din. Hindi naman natin mahaba eh. Bukas live ko bukas. Bukas live ko 2. Okay. Ang ganda yan. Marabas kita. Marabas kita. Shout out. Sabado at Linggo naman. Ay, 4 na live. Opo. Paldo. 4 na live. Ay, ang ganun. Ano, pang ilang oras yun? Dalawa. Di 8 oras. Di pinain mo na yung oras ng ano. Pwede naman yung 2 lang. Kahit 2 oras. Depende kainin ko oras ni Biboy pag Sunday na lang. Oo, pag Sunday, tataasan mo na lang yung oras mo. Kaya ako, pag Sunday talaga, busy ako eh. Kaya sigurado ako makakapag-live ako ng... Pero try ko kasi may balak si Ma'am Ilang bumili sa akin sa Sunday. Sa Linggo, may balak si Ma'am Ilang bumili sa akin ng paninda ko. Kaya kailangan ko makapag-live. Ang kaso lang, pag nag-live ako, kailangan ano. Ate Margie, nag-end ka na? Ate Brenda, thank you. Kanina gising na ko losing ko eh. Nandun ako sa live ni Kuya Elmer. Putik na yan, nakatulog ako kanina mga 6:30 pa. Nagising. Agoy. Sabi ko, na naman, tanghali na naman ako. Sige, night na. To all, sabi ni Kuya Sunny. Sige, Kuya Sunny din. Naayos ko na pala Kuya Sunny sin yung ano ko.
yung dollar sign. Ina-update lang ni Tol Project, sabi nga ni Tol, i-update mo nga, baka hindi lang naka-update. Nung tin-update ko itong naka-live na to, ayun, umayos naman siya. Kaya pala nagaganon. Kabarkada, Dan Watch po, sabi ni B-Boy. Salamat sa kayo sa pag-watch. Very nice yan, very nice. Sisira, cellphone ko na ito. Maya tanggal. Sino to marabas? Marabas kita. Sino to marabas kita? Ate Brenda, shout out. Salamat. Ate Brenda, baka inaantok po kayo ha. Tulog-tulog po. Mabuti ko lang 2 hours in live. Kuya Sunny, nakapli po ako sa video nyo. Meeting, greeting. Oo. Salamat, Ate Margie. Busy po kasi si Kuya Sunny. Tutulog na yun, mag-duty pa bukas yun. Barabas. Barabas ba yun? Shout out. Brenda, shout out. Di rin na nga ni ako magsarid kaya makatulog na ko. Si Ate Brenda. Serious love to you. Ano? Kapag seryoso mo. Binaligtad niya lang yung pangalan niya. Ano ba itong ano? Marabas. Tsaka nga. Parang nagkikiyarios ako dito sa Marabas. Marabas. Bangin, umalaba, luliwat. Ate Brenda, sa tao. Oh, no. Ay. Excuse me. Ay, cellphone na yun. Ayaw gumana, nakakainis din nagbubukas. Ayan, sira na naman yata. Marabas. Shout out. Dan subscribe Ate Brenda, sabi natin Margie. Ate Margie, again ka na pala. Ay, ginagawa lang mo na agad yung ano mo, 5 minutes ka pa lang. Wala ka ba ang ninja, Ate Margie? Baka maano ka niyan. Mahirap pag sub to sub. Ano mo lang, kalalive mo lang. Huwag ka agad mag sub to sub. Huwag ka agad magdidikit kasi baka mamaya malagas. Sayang. Nagbabawa ng WH. Live ko si Lolo. 5 minutes ko pala nakain. Matataas nga views mo, Ate Margie. May 232. Yung double house blessing ni Ate Bidang at ni Miss Palawan. 74 sa may pakbit sa isa. San masustansyang gulay. 152. Isa-isang paboritong ulam ng mga Bicolano. Ang santol na may gabi. Oo, masarap yun. Kahit di ako masarap yun. Nakatikim na ako ng santol na may gabi. Masarap po yun. Ayan guys, si Kabarskara nakapin. Baka naman po pwedeng palablab. Pwedeng puntahan ang kanyang YouTube channel. Ganun ba yun? Opo, Ate Margie. Hindi pwedeng gagala-gala mo po lagi yung ano, pag natapos kayo mag-live. Kaya minsan po yung Mark Waray TV, pag natapos ako mag-live, yun muna yung ginagala ko. Pinahinga ko munang
Minsan cellphone ko, yung live ko na kahit 30 minutes, 1 hour, para hindi agad na ano, maglalagas eh. Sa akin yan, may nag-subscribe sa akin, umabot na ng subscriber ko na ano nun, nung nakaraan. Nasa parang pa lang 5,000, mahigit 5,950 ata yan. 50 pa, magsi-60 na yan, nabawas yung ano, 5. Kasi ginala ko agad yung live ko. Kaya, ingatan mo kasi mahigpit si Whitey ngayon, Ate Margie. Kailangan kung meron kang second account na ano, kaya pala naglalagas talaga. Oo, Ate Margie, hindi pwedeng kalalive nyo lang po tapos papasok kayo sa ibang mga naglalive. Tapos magdidikit kayo po. Mabilis yan. Di bali ko may ninja po kayo. Ang diskarte mo dyan, ano, yung mga kakilala mo naglalive. Halimbawa, may kakilala ka ano mo, kaibigan. Ano ba yan? Okay, sige. Thank you sa info. Hindi mo pa alam yun, Ate Margie. Naglalagas po yan pag ano, basta ka lang papasok sa mga naglalive. Tapos ka pala mag-live, tapos magla-live ka. Tapos didikitan mo sila. Mabilis yan. Ako nga, binabalikan ko na lang yan. Sinasabihan ko, mag-iwan lang ng bakas. Ginagawin ko, Mark Waray TV. Pag pumapasok ako sa ibang live. Pinapahinga ko muna yung channel. Pwede naman yun, ipapasok mo siya. Pag tapos ka na mag-live, pwede mo ipasok mo saglit lang. Tapos, huwag ka mag-ipag-sub to sub. Kasi madadali po yan. Okay, sige. Thank you sa info. Paano ngayon? Alis na naman ako. Paano ngayon? Alis na muna ako. Kayo po. Kung mayroon kayong ninja, yun munang gamitin nyo. Kasi kailangan po, pinapahinga mo muna yung live. Tapos kung magdikit ka, kunti lang naman din ako viewers ko. Anong oras ba ang live, lagi mo live, Ate Margie? Di ba 2 beses ka nagla-live? Sa umaga at saka gabi. Ang mga subscriber mo, Ate Margie, mga legit na po talaga. Mga legit ang subscriber mo. Ano. Kaya medyo mataas ang views mo. Iba-iba ang oras ko. Ganun. Yun lang. Parang, sa ako, pinalik ko na naman yung oras ko dati ng paglalag. Alas 10, 9:30, ganun oras. Pinalik ko na naman. Hoy, Mark, hoy ka rin. Bakit? Dapat magtatawag ka na ng ano? Ha? Puro kasama mo si Sir Edo J? Sumbong-sumbong ka pa ka Sir Edo J. Sako kita eh. Marungo, nagtatagay ka na naman, no? Kumusta si Tito Poroy? Sumbong-sumbong pa kay Sir Edo J. Papatawag ka ng ano. Kung kaya mo kung hulihin. Kung kaya mo hulihin yung vendor, eh, pagpakondisyon ka muna sa takbuhan. Ha? Kung alam mo lang dati, kung may GoPro lang ako dati ng panahon ng kahigpitan ng bangkita, nakikita mo talaga yung mga karipas namin sa karito na parang mga jeepline. Kahit bangga na sa pader, talsi ka ng paninda. Basta pag andyan na malapit, takbo. Pauwi na kami. Pauwi ka na? Kala ko umuwi na, bumalik na sila Sir Edo G. Nandiyan pa pala. Watch mo naman, idol yung ano ko. Watch yung playlist kong Flores de Mayo. Baka naman. Nag-watch na sa akin si Sue, nagpunta ako sa live niya nakaraan. Baka naman pasuyo naman ako sa iyo. Sa iyo, Maruko. Sa akin playlist. Kasi kasali ako sa challenge ng ng Team Kabunoto production. Si Bidogs ang host. Nagpa-challenge doon. Maroko, boom! Sabi ni B-Boy. Anong dala nyo? Layo na, Pampanga.
Nakasasakyan lang kayo Morocco? Wala na, umalis na yata. Umalis na yata yung loko ah. Mima, I love you. Opo. Ang dumali. Kasama mo yung Tweety word mo. Morocco, si Tio Poroy lang ang kasama mo. Tio Poroy, open na gabi eh. Hindi ka naman hubog. Tio Poroy, panay ka na nakahubog. Tagay lang hanggat may atay. Mabuti di ka bininta ni Morocco. Love you more, Morocco boom. Agoy. Mga pikaton naman yung mga tao eh. 5 viewers, shout out at 29 thumbs up. Si Morocco. Hindi ka nagbablog tol, Idol Morocco. O tinatamad ka mag-vlog? Kasi madalang na ito mag-vlog. Kung gaganda, dapat yung thumbnail niya. Two months pa to eh. Marabas kita, shout out. Sino ba to? Marabas kita. Sa'yo ba yan, tol, project? Naka-tricycle. Tricycle lang? Pampanga to Batangas? Ako. Ngawit-ngawit ko dyan. Alam ko nakasasakyan kayo. Oo, Gran, ikaw ba yan? Sorry naman. Shout out Morocco Humble. Kasama ko si Mahal ko. Kasama mo ba? Sino ang driver? Si Teo Poroy. Sa tricycle. Ingat kayo. Malayo pa naman yan. Saan ba yun sa Pampanga? Angeles? Angeles, Pampanga o ano? Wagwa. Or Santo Tomas. Nakarating na ako dyan sa Pampanga, Santo Tomas eh. Dahil ako dati nagtrabaho sa bakery. Tapos sa may Guagua. Punta na rin ako dyan. Pag di na busy, mag-vlog, medyo busy pa. Hindi mo kasi hindi mo sinisipag mag-vlog. Galing-galing mo gumawa ng vlog. Kahit pa isa-isang vlog ba, sa isang araw, tataas yun yung views mo. Oo nga. Tiyo nag-drive, namamasada din. Guagua. Sa Guagua lang kayo. Oo, nakarating na ako dyan. Sa may, sa may palengke. Malaki mong palengke dyan pala. Guagua. Mismong Guagua, tol? Ay, Morocco? Driving lang. Mismong Guagua ba, tol? Andiyan nga sa Guagua. Kung Guagua mismo na yung parang yan, parang bayan na yan, matao yan dyan. May bakery yan dyan na yung pangalan apelido Villanueva. Sir Romel Villanueva. Dati kong mga amo yun. Ewan ko, nandun pa rin sila sa Guagua. Mabili dyan ang tinapay, pandesal. Gagaling yung magkakapatid maggawa ng tinapay na pandesal. Kaya pag kami nun, tol, Morocco, pag
nagano kami nagmasa kami ng ng pandesal. Kaya ikukuwento ko lang sa iyo. Pag nagmasa kami, nandiyan ka ba? Pag nagmasa kami ng pandesal, eh dati hindi kami nagsusuot ng damit eh mainit. Tinatanggal namin damit 'yan. Tapos nag-e-apron lang kami. Alam mo, tol, yung dagaktak ng pawis namin, iwan ko na kung nag-upgrade ba sila ngayon. Dati, mano-mano yun eh. Nandiyan ka ba, Maroko? Pag nagmasa kami ng pandesal, kasi minsan kami pinagmamasa ng namin, yung matadero namin, matadero, yung master namin sa bakery, baker master. Iba pag pawis yan, dadagaktak ang pawis, ginaganon namin yung tinapay ng pandesal. Tak! Ang puputi na namin dito. Wala kaming damit noon. Tanggal lang nun kasi napakainit. Tapos naglalagay lang kami apron. Kung marunong lang ako mag-vlog noon dati, makikita mo talaga yung kalokohan ko noon. Kung nagmasok. Di madyan. Minsan, pinapailalim pa. Babay na ako, tol. Piraw na. Sige na, katurog na. Hinahinay lang, ha? Ay, pag din Paray tagil, tol. Namiss ko na tumagay na kasama kayo, ah. Wala akong makainuman dito, kundi daga, tsaka ipis. Pag kami, B-boy, sangkay. Pag kami B-boy, nung masa kami ng pandesal, yung kasi yung una kong trabaho nung napunta ko Manila eh. Napunta ko sa Pulilang, Bulacan eh. Di naman pala part ng Manila yun. Nadaanan lang namin yung Manila. Pag nagmasa kami niyan, parte na sa Bulacan, Pulilan. Eh, malapit ang court doon. Basketball. Tapos pag nagpapamasa ng master, ginagawa ko, maitim pa ako noon. Ang galing pa ako sa probinsya noon, Leyte. 2007 yata yun. Oo, 2007. Masa ng pansal, putang ina. Pag tagaktag ang pawis, B-boy, ginagalan namin yung lamig namin yung pandesal. Tanggal yung pawis. Tapos tulog. Sarap, pero masarap, di ba, pandesal? Sarap, di ba? Ganun talaga. Night, Madam B-boy, sabi ni Tol Project. Bye-bye, kuya. Anong sagay? Tol, salamat. Ganun talaga kasarap ang pandesal pagdating sa mano-mano. Mas masarap kasi ang pandesal pag mano-manong tirada kaysa yung di makina. Pero mas masarap talaga ang di makina kasi malinis tingnan. Pero pag masa-masa lang, maganda yun. Ang baboy. Hindi nga yun. Lulutuin yun eh. Normal lang yun. Natatagaktak ang pawis. Bagong ligo naman. Bagong ligo. Siyempre, bagong ligo bumasa. Galing ka CR. Galing ka CR. Tangkay, galing ka CR. Galing ka tae. Hindi ka nagsabon. Sasabihin ng master mo, Oy, Mark, bumasa ka nga dito ng pandesal. Mamasa ka dyan. Para. Sarap. Sarap na sarap talaga yung mga noon dati na mga customer namin sa pandesal. Talaga naman. Mga dugyot kayo. Wala na yun. Ganun talaga ang buhay din. Bakery. Ito ba? Kaya mo, pansinin mo kung mayroon man nagbablog ng mga pagmano-mano ang tirada. Tapos, walang magbablog na nakahubad sa pag-ano ng tinapay. Wala. Kasi, hindi sila papasukin ng mga viewers. Hindi sila pag napanood ng mga mamimili, ayaw ko niya, puta yan, dumi-dumi ng gawa nila. Kahit dinuluto yan. Kaya yung mga iba nagbablog sa bakery, mga naka-face mask, yung talagang, talaga, yung pinaka talaga sa qualified yung bakery, talagang full gear ka. Kailangan full gear. Kailangan yung damit mo hanggang dito. Yan.
Ano, parang may, ano tawag nito, pangalan ng ano nito, yung may ano dito, kailangan may tawag nun. Basta yun na yun. Tapos, bukod nakadamit ka na, naka-apron ka, tapos naka-hairnet, tapos may mask. Kasi siyempre, hindi mo natin masasabi pag nagsalita ka, tatasik pala laway mo na sa halon. Paano kung may sakit ka palang TB, hindi na maangas. Atik. Oo nga, Bigoy. Ganun talagang, ano, bakery. Kaya, na-share ko lang yan. Kaya, minsan nga, pag bumili ako dyan sa, ano, dito sa, ano, hindi man ako nandidiri. Ito, mandidiri. At least, naluluto yun, naluluto. Tanggal din naman yun, patay bakterya doon. Pagkaluto doon na, masarap na yan. Sa kain pa nisan, sasaw-saw mo sa kape. Kami nga, kumakain nga kami naggagawa ng pandesal. Yun ang alam namin sa umaga. Hindi naman kami nandidiri. Ganun talaga ang life. Mga discarding mga ano. Pampobre-pobre ba? Mga dugyot nga. Ari mo, mukhang mas madugyot ka pa nga eh. Pag ikaw yung maging master baker eh. Oy, Boss Butchog, like. Salamat Boss Butchog sa pa-like. May graw sa route host. Route din sa iyo, boss. Kumusta na? Na-monetize ka na uli? Hindi na ako nakapasyal sa live mo ah. Medyo nag-ano tayo ngayon. Hindi ko nachichimpuhan kasi live mo. Bababa sana ako ng premiere ko. Ang dami ko nang nakarang premiere. Hindi ako makapasyal sa ano mo. Boss Butchog, kumusta? Hoy, B-boy, mas dugyot ka. Ka daw. Oo, mas dugyot yan si B-boy. Boss Butchog, salamat ah. Pagpasyal. Oo, may kinikwento ko lang sa kanya, Boss Butchog, yung paggawa ng tinapay, pandesal. Bumibili ka rin bang pandesal, Boss Butchog? Loko talaga si Us. Ganun talaga ang buhay. Kailangan maging loko. Kasi pag seryoso ka, wala manunod sa'yo eh. Galit sa'yo si B-Boy. Hindi magagalit sa akin yan, Boss Butchog. Matagal ko nang kilala yan. Lahat ng mga sinasabi ko, di nagagalit yan. Diyan magalit sa akin. Malakas nga rin yung mga alas ka sa live niya. Tapos magagalit pa. Yung aking pinagsasabi lang naman yung pagmamasa ng tinapay, Boss Butchog, tinapay ng pandesal. Tapos tatagak-tagang pawis, ginaganon pa namin yung masa ng sa tinapay pandesal. Bang! Kaya ang puti-puti namin yun, akala pag lumabas kami, tapos pag masikat ang araw, nabili ako ng pandesal. Oo, masarap talaga, di ba? Masarap. Pandesal. Malunggay pandesal. Di ako marunong magalit, Boss Butchog. Yak! Di ba? Napayak ka din. Di ba? Masarap yan. Boss Butchog, grabe ka. Oo nga. Dati akong boy ng bakery. Totoo nga, promise. Ganyan ang mga gawain yan. Lalo pag wala mga outgear, mga gamit talaga na pang masa. Yung kasi ang suot dapat diyan, may uniform kayo. Nakaganon talaga hanggang dito yung yung damit nyo. Tapos mayroon kayong tawag nun yung sinusuot, apron. Tapos may mask. Tapos may hairnet ka. Sa amin, pag kayo napakainit, baba hanggang ganyan lang natin. Ganyan lang ata, abot ko kasi yung ito mataas pa nga ito yung nasa bahay namin. Abot ko yung, tawag noon, yung kisame. Ay, sa words sa iyo, sarap. Kadiri man, mahilig pa naman ako sa tinapay. Masarap nga yun, Boss Butchog, ano ka ba? Yun nga nagpapalasa, nagkakaroon ng, di ba, pag nakatikman mo yung pandesal, di ba, sarap ka. Boss Butchog, di ba, dugyot nga ni. Oy, hindi dugyot yun. Talagang, alam mo, pag matagal ka na nagmamasa,
parang baliwala na yung ano mo. Musta brother? Okay naman yung word. Ito, umaano pa naman, buhay pa. Buhay. Ito, medyo okay naman. Sana support. Dugyot nga. Hindi naman. Hindi naman madalas yung ginagawa yun. Talagang paminsan-minsan lang. Lalo pag galit na yung ano, yung taga-masa. Eh siyempre hindi naman natin hawak yung ugali kung ano ba talaga. Watching from UAC, ay shout out sa word from UAC. Kadiri. Kadiri. Ba't nandiri si Boss Butchog? Masarap yun, di ba, Boss Butchog? Sa mga kaya ako madalang na ako kumain ng tinapay talaga pag minsan pag may binibili ako tinapay sinisilip ko yung bakery nila. Yan ang tirada ko nun. Pag may nakita ka lang yung bakery na mayroon silang machine at ang suot nila hanggang ang damit nila mga malilinis tapos naka-apron at naka-hairnet malinis yung gawa nun. Pero kung walang hairnet, walang mask, tapos yung damit, minsan nakahubad lang nagmamasa, matik yun. So word. Hello po, sabi ni B-Boy. Depende siguro sa may-ari. Oo, depende nga. Depende. Yung ano pa yun, matagal na yun, Boss Butchog. 2007 pa yun. Kasi nag-start ako nagtrabaho sa bakery. 2007 eh. Binata pa ako nun. Galing ang probinsya nun, Boss Butchog. Dinala ako sa Pulilan, Bulacan. Unang 6 months ako dun, training ako. Hindi pa ako, hirap na hirap ako pag ano. Eh, may damit ako nun, kaya hindi pa ako marunong eh. Tapos nakamas ako noon. Kasi minsan kasi pag yung may-ari, pag wala dyan, eh siyempre mainit. Kasi nagluluto ng sa oven. Nagluluto sa oven tapos pag nagluto yan, napakainit. Kulob yan eh. Bawal kasi yung masingaw eh. May singaw. Mayroon exhaust fan pero pampano lang sa init. Kasi binubuksan lang yung pag magluluto na. Eh, dalawa yun, exhaust fan. Eh, isa pinapatay, isa hindi. Kaya pag nagluto, grabe tagak ang pawis. Pero kung yung bakery nila ay ang gawa ay yung flooring pa lang, naka-tiles, tapos yung mga tindera, doon mo na mababasa yun, tindera pa lang, mag-serve ng tinapay. Dito, yung sa Guevas, yung pinuntahan natin sa kay B-Boy, yung binilhan natin ng tinapay nun, malinis yun doon kasi mayroon yun sila makina eh. Tingnan mo, pansinin mo, Boss Butchog, yung mga bakery na ordinary bakery lang. Tingnan mo yung mga hanggang dito na balikat. Puting-puti yan hanggang doon sa kamay. Oo, tingnan mo, pansinin mo. Kasi yung mga ordinary bakery, yung mga yung mga bakery na mga tawag nito, yung talagang hindi ganong kilala. Na siyempre, ikaw, halimbawa, si B-Boy may-ari, nagbukas ng kanyang sariling bakery. Eh siya, malinis, gumawa. Eh paano yung magiging tao niya? Yung gagawa. Hindi ko sa sinisiraan yung real talk lang kasi naranasan ko yung trabaho na yan. Kaya alam ko yung mga palakaran ng, palakad ng mga bakery. Ang kapatid ko, marunong magtinapay yan, marunong magluto. Kaya ang pawis, hindi natin masasabi, hindi mo naman makontrol yung pawis. Alam mo, sahurin mo ng timba yan. Alam mo, Boss Butchog, habang naggagawa ka ng tinapay, sinasahod mo yung pawis mo, tumutulo. Di ba, hindi mo kaya namang magawa yun. Kaya maganda talaga bumili, may pangalan eh. Oo, totoo. Mas maganda talaga yung mga branded na may pangalan, Guevas, mga ganyan. Ayan, malilinis yan. Pero yung tipong halos yung may tagong-tago na tapos may kurtina pa. Alam yan. Alam na this. Kaya maganda talaga bumili na may pangalan. Loko ka talaga. Kaya ginawa mo yun. Oo, gawain ko talaga yun dati. Ano ka ba? Kaya ako sineshare sa inyo eh. 2007 yun, nung baguhan ako nun. Hindi pa ako gumagawa nun, nakadamit pa ako nun.
Pero tumagal ako nung natuto ako. Ilang taon ako nag-bakery? 2007, 8, 9, 10, 11. 11 napunta ako sa papa ko. Bali halos 5 years ako nasa bakery na binata ko noon. Kaya, ay, sus, sabi ko nga, lahat ng kalukuhan sa bakery. Minsan nyo, pag nabubuisit kami dun sa busing namin, pag panay utos, ginaano namin yan, ginakahiya mas bahala kayo dyan. Oo. Minsan niya, pag nagkakabiruan kami, nilalagay namin sa sa may, pag nag-ano ng buns, yung buns, pinipigura namin yan eh. Pinipigura. Yung buns na nabibili mo na 6 sa isang balot, bisbotjog, 6 isang balot, depende sa tao yan. Kung maayos yung or dugyot. Oo, totoo, boss butchog. Depende yan sa tao. Eh, ang amin nun, yun talaga. Hindi naman siya totaling marumi ang hindi naman marumi ang Basta lang na naiinis kami dun sa namin, boss namin yun. Talaga ginagawa namin yun. Nagagalit sila pag wala kang damit, pag sasabihan ka. Lalo pag nandun yung kapatid na napaka-arte. Magdamit naman kayo. Pagkain yan, inahain natin sa mga yan. Huwag kayo magganyan. Mag-hairnet kayo, kayo. Eh, mainit. Siyempre, mainit. Ikaw pa naman tatagaktak ng pawis hanggang itlog, tapos di ka pa tatanggal ng hairnet tsaka apron. May mga loko lang talaga. Kawawa naman yung mga bumibili. Kawawa. Ngayon, hindi na siguro yan basta-basta mangyayari yon. Kasi dati hindi naman ganong kahigpitan yun. Hindi yun kine-check ng mga may nag-check yan eh. May nagtitingin ng mga, halimbawa, about sa bakery. Di ba nauso yung balita-balita na yung pagluluto ng chicharon, nasa lapag lang pala, mas malala yun. Pusbutsyog, alam mo ba? Yun na mas malala, mas madumi. Kasi yun, galing na yun sa kawali, prinito, di ba? Prinito yan, pusbutsyog dun sa kawali. Tapos ilalagay sa higlang. Ayun, mas malala kasi dinadaanan pa ng mga, mga daga. Yung amin, kahit may namasa yun, tapos, siyempre, hindi naman maiwasan mga tumulo pawis mo. Dinuluto. May mantika yun eh. May mantika yun. May mantika, napakaraming mantika. Namin mamasa. Kaya, pag ginaganon-ganon namin, wow! Lami, kaayo ba? Master nga namin. Pag naggawa ng mga yung mga dessert. Diba dati, yung 2001, 2007, pa uso talaga yung yung mixer. May mixer man yun, mahal. Ang ginagawa mo na, mano yan. Tulad yung sangkay, yung kabayan, yung gano'n na kulay dilaw, tas brown ng ilalim. Kabayan ba? Inamasa yan sa kamay. Sa balde. Mayroon pa rin hanggang ngayon. Oo. Kaya ako, pag nabili ako ng tinapay, hindi ako basta-basta nabili ng tinapay sa mga, sa mga naglalako. Madalang lang din ako bumili. Minsan tinatanggihan ko yan. Oo. Kasi alam ko yung gawain sa ganyang paggagawa ng tinapay. Alam ko yan. Lahat ng tinapay nahawakan ko na. Pero hindi ko nasubukan gumawa. Pero nahawakan ko ng gawin. Gumawa lang ba? Pero hindi ako sumubok ako yung mag-mimix. Hindi. Nasubukan ko lang gawin yung kabayan, tapos yung pandesal, tapos yung buns. Yung buns medyo malinis-linis pa. Kasi hindi mo siya yung totally na ilalama sa kamay hanggang dito lang yun eh. Mo lang yun, konti lang yun eh. Di tulad ng talaga busbutsyog, buns, ay yung pandesal. Ilan sako yun na inaano namin? 3. Inubuhos namin dun sa parang kawali. Paano yun? Pahaba. Tapos pabilog pa ganun. Malalim yun. Eh, pag hindi mo yung hinukay hanggang ilalim, pag wala kang persa, di may halo yun. Magdidikit. Kailangan haluin hanggang ilalim.
Sarap talaga ba? Boss Butchog, ang baboy mo ha. Si Boss Butchog yung baboy daw. Hindi nga. Ano lang yun. Kinikwento ko lang yun kasi dati ranas namin yun. Ginagawa namin talaga. Kasi alam mo yung ganyan, talaga, hindi mo maiwasan yan kasi kahit naman siguro sa mga sa mga malalaking company, mayroon pa rin nakakalusot na sa kanilang mga pawis na tumapatak dun sa Hindi maiwasan yun. Depende na lang yun kung aircon ang kanilang pero bawal aircon ng pagtinapay kasi mayroon yang mayroon yan silang kailangan mainit ang lugar para umalsa ang tinapay. Hindi na ako kakain ng tinapay. Ba't di ka kakain? Ano ka ba? Kumain ka na. Ganun talaga yun. Huwag ka mag-alala. Walang lason yan. Di ang bibilihan mo yung may pangalan lang. At titignan mo lang din yung yung mga mababase mo yan sa sa mismong pa lang, sa mismong tindera, makikita mo na yan. At yung nila, yung display nila kung malilinis kung tignan. Doon mo naman makikita mo naman yung malinis yung gawa ng tinapay ba. Marami naman ngayon, di tulad dati, talaga naman. May magagawa grabing pawis. Oo, totoo nga yun, Boss Butchog, nung talagang pumasok ako sa bakery na yun. Hindi yun hindi yun, malakas lang talaga yung tinda nila. Mapakabili. Natakot ka bigla? Huwag ka matakot. Ganun talaga ang buhay. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Masarap ang pandesal. Masarap yung pandesal, di ba, Boss Butchog? Baba ko naman si Kabarkada na wala na. Sabi ni Boss Butchog. Mayaman to si Boss Butchog eh. Dito pa naman isa lang ang tindahan ng tinapay. Itingnan mo yung minsan vlog mo minsan para makita ko. Para mapanood ko dun sa sa vlog mo. Hindi, wag mo mag-vlog ng itututok mo dun sa nila. Malinis naman sa tingin mo. Sa tingin mo, Boss Butchog, 24 hours silang bukas. Malinis naman sa tingin mo. Yung mismong gawaan, makikita ba hanggang loob? Kasi pag nakikita niya hanggang loob, malinis yun. Pag once na yung tindahan nila, na fix, siradong-sirado yung kortina, yun. Matik yun, meron yun. Hindi yun nagdadamit. Hindi yun iba. Hindi yun nagdadamit magmasa. Pero kung bakery, bakery stante. Tapos nandito yung tao. Mga tindera, tapos yung mesa. Tapos yung pinto, pag yung nila, hindi nakasirado. Kitang-kita sa loob. Malinis yun. Hindi yun, hindi yun sila, hindi sila totaling madumi. Malinis ang gawa. Kasi ginagawa naman namin yun. Nag-outfit kami lahat talaga. Ang ginagawa namin, nag-hairnet kami, nagmamas. Tapos, ang damit namin hanggang dito. Mas kami ng apron. Lahat naman sarado. Bukas Ba't yun dito Guebas? Bukas yung yung kanilang bakery. Yung paggawaan nila, kita hanggang loob. Tapos tignan mo rin sa tao. Tapos pag may hairnet yan, may hairnet, tapos may malinis yung mga yan. Makikita mo naman sa sa gawa nila eh. Sa instante pa lang makikita mo, mababase mo pag display, yung malilinis sa mga pinaglalagyan. Di mas masarap yun. Puro pala babae. Kaya pala mabili. Pati yung tagamasa nila, babae. Wala silang lalaki. Walang master. Baka tindera lang yung babae.
Laging ubos ang tinda nila. Siyempre, wala silang kalaban eh. Wala silang katapat. Wala silang kalaban ano. Sa mga lugar yan? Boss Butchog. Di ba napatambay ka? Cavite Cavite. Isa lang ang nagtitinda dyan. Maswerte sila. Pag na yung mga tindera, naka-hernet. Tapos isang uniform. Pag isang uniform, malinis yan. Malinis yung amo niyan. Pero kung yung tindera, transparent ang suot, kung halimbawa tatlo sila, iba-ibang suot, ano yan, medyo, ano lang ako, sa class A. Class C lang sila. Oo. Malinis yan. Malinis yan, Boss Butchog, huwag ka mag-alala. At kung puro babae ang kanilang tagagawa, ibig sabihin, makina ang gamit nila. High-tech na kasi ngayon, Boss Butchog, kumpara dati. Matagal na yun, ano ka ba? 2007 pa yun eh. 2007, iba na ngayon, nag-upgrade ng mga bakery. Mayroon na silang tagamasa ng tinapay na na talaga, na hindi na tao. Yung nagiging lang ginagawa ng tao, taga-putol na lang. Diba? Kasi inaano pa namin yan eh. Parang ginaganon pa namin yan. Yung parang inaano namin yung binibilog namin yan yung pandesal. Pagkabilog niyan, Boss Butchog, halimbawa ito pandesal, Boss Butchog. Kaya yan doon sa may pulbos. Puputol-putulin yan. Kasi lalagay namin yan sa tray. Ano yan? Bali, 5-5, bali 30 yan. Tinapay. May pat lang. Bibilis namin nun. Sabi ko nga, kung marunong na ako mag-vlog nun, mabablog ko talaga yun. Kaso, pagpapaba lang ka talaga ng taga-masa yun kung may lalaki. Hindi kasi kaya ng babae yung taga-masa. Hindi nila kakayanin yun. Yan, malinis yan. Talaga yan sila. Pag mga ganyan, isang tinapayan lang, tapos malinis naman ang nila, sa labas lang nila. Malinis yan sa loob. Kasi may permit man yan sila. Hindi naman pwedeng, yan. Minsan kasi yung mga mag-check ng mga business permit, yung, di ba may nag-check yan sa mga bakery, kung malinis ba ang ginagawa. Siyempre, minsan iba natatapalan lang. Pak! Tumigil na yung bunga mo. Doon na sabihin mo malinis. 24 hours silang bukas. Ayos yan. Maganda yun. 24 hours. Kaya alam ko yung mga lakaran ng mga tinapay. Ako, hindi naman ako ganun hindi naman ako malinis na tao. Pero, marti ako sa pagkain. Boss Butchog. Hindi ako basta-basta napapakain ng mga ganyan, tinapay. Lalo, mga galing sa, niluto nga na mga, turon. Yung, halimbawa, yung makikita ko yung, hindi naman siya namimintas ako, Yung makikita mo yung yung magtitinda sa'yo na, kita mo, alam mo naman, yung medyo hindi ganun aya-aya ba? Hindi ka mapapabili. Pagkain kasi yan. Yung pagkain talaga yung nakahain, dapat talaga malinis ka. Lalo kung luto na. Yung akin kasi, ang akin paninda kasi, yun, niluluto. Kaya hindi ka basta-basta pag may customer na medyo may nakakaluwag-luwag. Naku, napaka-arte mga yan. Mahirap yan bigyan ng pangit na paninda. Pero kung barat, pwede naman salpakan na ng mga pangit na mahilig sila sa mura. Ayun, magdadalawang oras na rin tayo, guys. Salamat kay Boss Butchog sa pagpasyal. Sa kay Boy, salamat . Gain na ako maya 3 minutes.
Boss Butchog, salamat ah. Huwag ka mag-alala, malinis yung ano nun sa inyo. O naman ang mabahala ka agad. Iba na yung dati, sa nga panahon ngayon. Dati, talagang ano pa yun, medyo ano pa yung mga bilihin. Sa isaw nga, hindi mo nga alam kung malinis yung gawa niya. Ay, meron pala yung libro. Tapos na yata. Di talaga nag-charge yung cellphone na isa po. Palis. Gardenia na lang bibilihin ko palagi. Said. Ba't natakot ka, Boss Butchog? Iba na nga yan ngayon, yung 2007 yun. Mga panahon ng mga ano. Malalaman, malalaman mo yung mayaman yata ito si Boss Butchog eh. Lahat naman tayo maarte. Ay, may rakal, shout out. Lahat naman tayo maarte sa buhay, maarte sa pagkain. Pagkain yan, kasi simple, alam natin yung ano. Kaya ako, di nga ako gano'n nabili ng tinapay. Pag lalo, hindi kilalang, ano. Ang halos binibilang ko lang, Guevas, tsaka yun doon sa kabila. Nakilala ko mo, ano. Mahirap lang ako. Naayos na yung ano mo, yung channel mo, Boss Butchog. Pinikwento ko nga lang sa'yo para bigyan kita ng ano, awareness. Basta, at least nga na-share ko yung ano ko, yung mga ginagawa ko dati. Gawain ko dati yun. 90 days. Oh, naku, 3 months. Doon na. Wala pa rin ads. 90 days din maghihintay para kay Biboy. Kay Biboy, halos 4 na buwan na nga eh. Ikaw lang ang maayos niyan? Yung ano mo? Kasi ako dati, nung ano yung ano ko, yung channel ko, inaayos ko lang yun. Paano, iwan na lang kita. Oh, mag-i-enda rin ako gabi na. Mag-i-enda rin ako. Anong oras na magtutulog? May tinda pa ako bukas. Salamat sa pag-ano. Huwag ka mandiri sa sa pandesal. Makikita mo naman yan yung kumalinis yung hindi. Ano lang yun, sinishare ko lang yung ginagawa namin dati, 2007 pa rin. Don't worry. Iba na ngayon, iba na ang, ano ngayon. Portal ko, nag-aayos pag may problema. Nag-ano rin siya, nagwa-white rin siya, tol. Boss Butchog. Diba napatambay kita sa kwento ko? Hindi kasi ako nag-a-appeal. Nag-live stream pa rin. Nag-ano rin ba siya? Nagla-live? Live streamer din ba siya?
Ang hirap ngayon sa YT kasi nagbabawas eh. Marami ka kasi kapangalan, Boss Butchog eh. Ay, hindi. Buti alam, IT siguro siya. Magaling sa computer. Kasi ang iba, IT talaga magagaling. Dati, nagla-live siya. Ngayon, hindi na. Nawala si B-Boy. Oh. Andyan lang yan. Matulog na yung B-Boy. Malunggay pandisan. Masarap. Sa kape. Salamat, Boss Butchog. Magayon lang. Ito na sa kay B-Boy. Salamat. Yung boom, thank you. Sa lahat na pumunta. Yung buhok ko, yung gulo na eh. Kasusombrero ko nito eh. Dapat, kalbuhin ko na to. Kaso pag kinalbo ko, makikita ko yung bukol ko. Bakit gising ka pa, host? May tinda ka pa bukas. Oo nga eh. Kaya may ano kasi ako, may challenge kasi akong sinalihan. Nag-ano lang ako. Mag-angkat ka pa ng paninda mo, hindi. Nagkuha na ako kanina, kunti lang kinuha ko. Di kasi ako kumukuha ng marami. Maatumal. Tiyan mo yung paninda ko nakaraan, 2 upo tsaka 6 na sa repolyo, inabot ng 3 araw. Kanina kumuha ko 3 upo, tapos 7 repolyo lang yung paninda ko. Ayaw ko damihan, napakabili. Sobrang bali ngayon. Kaya ano kasi, sobrang hirap ng tao ngayon. Siyempre, inuuna nila, nagtitipid sila, inuuna nila yung bahay. Siyempre, kung nagbabayad ka ng bahay, ilaw, tubig, diba? Saan ka ba saan naman nila? Novaliches lang. Novaliches, Quezon City. Cavite eh, taga dyan, andyan yung ano ko eh, kapatid ko sa Cavite eh. Cavite ba yun siya? Ay, Las Piñas pala. Tingnan mo, di ba wala mga nagbablog ng mga bakery boy? May napansin ka ba na nagbibakery, vlogger na nagbibakery? Mapapanood mo sa YouTube ng mga bakery, ano eh, mga kilalang brand eh. Mga kilalang sikat ba? Ay, Sir Bakbal, present, shoutout sa iyo. Diyan ka nakatira, tito ko. Diyan nakatira, tito ko. Oh, Novaliches ano, Novaliches? Malaki ang Novaliches ah. Barangay, anong barangay? Santo Tomas, ano? Santo Tomas? Kasi kung Santo Tomas lang, dito lang yan, malapit. Ay, Santa Monica. Present, Makbal, thank you. Dumadaan kami sa palengke, nakabas kami papasok. Saan palengke? Yung palengke naman ang tinitindahan ko, hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan na ano tawag nito, hindi naman nadadaanan ng bus. Baka sa Commonwealth kayo. Or saan ba yung dumadaan? Baka sa Uyo. Ganun. Malapit sa Sabungan. Santa Monica. Katpet. Malapit lang ako dyan. Pag yung dinadaanan na Santa Monica, pag ganon, sa may simbahan, malapit na ako dyan. Sir Jaime, shout out. Bro, Makbal, hello. Sir Jaime, salamat sa pagpasyal.
Team Move. Shout out, shout out. Pang top 5 ako sa revenue nung kanina. Paano ni pag-host ni Bidogs. Kuya Jaime, sabi ni Macbal. Macbal, salamat sa sa pagbisita. Si Macbal, Team Hamog din ba to? Si Jaime? Kanina, nandito si Romel Norhasan. Ay, Ma'am Ilang-Ilang. Aba, nandito si Ma'am Ilang-Ilang Pasyal Ma'am Ilang-Ilang, top 5 po tayo sa revenue. Nasa na tayo? Bukas, top 6. Shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Team Hamog yan, si Bro Macbal. Team Hamog din ba yan? Ano ba yan, sinalihan mo? Paramihan ng views at revenue. Paramihan ng views. May siya, may pot price. Boss Botcho. Kaya nasabi ko nga, sana pwede pa play ng video ko, yung playlist na Flores de Mayo. Mega love shoutout, Ma'am Ilang-Ilang. Di pa pumasok ang kahapon sa revenue mo. Hindi pa po. Baka bukas po yun. Ma'am Ilang-Ilang. Salamat po sa support. Hi, Sir Jaime. Hindi pa pumasok. Yung pumasok lang kanina, 48 kasi 44 yun, umabot 48. May yan, Boss Botchog, may pot price yung Paano lang kasi, yung dati kasi, ang ginagawa nila, nung sinasabi ni B-Dogs yung rolls, pero ganun pa rin, mayroon pa rin pot price para matatanggap. Dati kasi nung sinasabi ni B-Dogs yung about sa paramihan ng vlog, tapos yung pataasan ng views, tapos yung pa-viral. Yung iba kasi, lalo nung paramihan ng views, napakarami ina-upload. Minsan sa isang araw nakaka-anim kahit maliliit ang views. Tapos ang sabi naman ni Videos, kung hindi ka gagawa ng content, hindi pa rin naangat yung yung views mo. Kaya nga yung akin, yung mga vlog ko noon, pinapaikot ko. Iniikot ko sa mga nagla-live, lalo na pag premiere. Iniikot ko sa mga nagla-live. Pinapa-views ko ba? Pinapa-view. Kaya kahit pa paano, nakaligtas tayo sa 500 views. May galaw siya Boss Botchog, sabi ni Sir Jaime Vera. Pero tiyak, pasok ka na sa revenue. Hindi ko pa po alam. Bukas matitignan ko po kung papasok ng 100. Pangit ang pamaramihan ng views kasi meron naglalagay. Hindi. Meron talaga. Ano lang naman yun, may rules, yung sa amin kasi, Boss Botchog, mayroon kaming rules na sinusunod. May rules kami sinusunod na kailangan makaabot ng 500 views. Kailangan makaabot ng 500 views. Tapos, isang vlog lang yun. Isang vlog makaabot ng 500 views. Mayroon talagang ganun kasi, pero may chance din ilagas. May gumawa yan dun sa dati ng pa-challenge ng nung kay Idol Jeff. Nagulat ako, biglang nag-boom yung ko, isang upload ko, umabot ng 2,000. Kinabukasan, binawas, Hindi ko alam kung sinong nun, tawag nito, nag-boosting. Umabot ng 2,000. Tapos pag kinabukasan, umabot na ng 500, Laki ng binawas. Nagbabawas talaga. Matik yan kaya basta nag-boosting ka. Matik yan, nagbabawas si YT. Hindi niya hinahayaan kasi magugulat siya lalo pag hindi pa ganong recommended yung yung channel mo. Pero tiyak na papasok ka na sa revenue. Tingnan ko pa bukas po. Mamilang-ilang. Pangit ang paramihan ng views kasi meron naglalagay. Di naman maiwasan yun, Boss Butchog, lalo't pag mayroon ka sinusuportahan. Di maiwasan yun, lalo't pag challenge. Ginagawa rin ng iba yun. Hindi lang naman yung isang tao lang gumaganap. Pansinin mo rin ibang nagbablog, ibang kahit mga sikat. Pansinin mo. Napakarami ang views, maliit ang likes, tapos yung comment konti lang. Minsan mayroon nga umabot $50, 50 views. 50,000 views tapos ang like nasa lang 1,000 lang o 50,000 views. Bakit
Sa 50,000 views ba, magla-like mo ngayon? Di ba? Pansinin mo tapos yung minsan ang comment, kakunti lang, nasa 200 lang. Ibig sabihin, hindi siya organic lahat. Ibig sabihin, binobosting. Di ba? Meron siyang taga playing ng kanyang video. Pansin mo? Pansinin mo yung ibang mga, di pares kay yung sino ba yung sikat na yun pag nag-upload, million din ang comment, million din ang Yeah, si Abana. Hindi yan nagbo-boosting. Talagang pure ang kanya mga subscriber. Solid talaga lahat. Kaya mo, pansinin mo, yung niya, yung pag nag-upload siya, million ang views niya, pero yung comment, napakarami din. Tapos yung like, di ba? Salamat po, host. Bye-bye na po talaga. Sige, bye-bye. Kailang, may galap shoutout po, sabi ni Boss Botchog. Meron din mali sa pa-challenge niyan. Ayoko na sabihin pa, pero deep fair talaga. 699 views yung isang video mo. Nakapasok ka na sa 500 views. O nga po, Makbal. Pasok po ako sa Makbal, shout out, sabi ni Mami Langina. Pasok po ako sa views. Sinabi na ni Bidogs kanina. Hanggang 31 makakaligtas na kapag tuloy-tuloy akong pasa ng revenue. Kaya, pasa lang ako revenue. Kaya sa revenue lang ako medyo kailangan lang natin umabol-habol kunti para makalusot sa $100. Macwal, shout out. Hindi ko lang alam kung sasakto na bukas. Salamat sa 6 viewers. Alang, shout out. Makbal, hello. Alang, sabi ni Makbal. Sigurado pasok na yan sa karid kahapon. Sigurado pasok na yan. Nakarid ka kahapon. Oo nga po eh. Salamat po, Mamang Ilang-Ilang. Thank you so much. For viewers at 33 thumbs up, thank you. Thanks so much sa lahat ng sumuporta kay host Mark Joe. Si Raimi, nandyan si Raimi. Isa rin niya na nagpakulay. Si Kuya Ray, si B-Boy, sa aking mga katimbom na paklik-klik kang bigay. Dahil sa para kaya makakasahod din tayo kahit pa paano. Pag umabot na 100. Kasi halos 2 months ako di ako nakakompleto ng revenue. Mahirap eh. Mahirap ngayon. Pag lalo sa revenue pag-usapan. Kung sa views wala din naman. Kaya minsan, dinadaan ko na mag-live. May maligaw-ligaw ba? Anong oras dyan, Ma'am Ilang-Ilang? Maaga ba dyan sa inyo? Mag-alas 12 na rin eh. Okay na pala, Ma'am Ilang-Ilang yung ko, YouTube ko. Kailangan lang pala i-update 5 a.m. Ay, 5 p.m. Maaga pala sa inyo dyan. Hapon. Ay, paggabi na pala. Yan naayos ko na. Naayos na. May ads na po. Ayan may ads na. Kailangan lang pala i-update po yun. Kaya pala nagkaganon.
Bukas naman. 690, 99, 96 na. Hindi na ganun. Same time tayo. Ilang-ilang sabi ni Sir Jaime Berra. Where are you ba, Sir Jaime? Nasa Italy ka ba? Sana yan, Sir Jaime. Saan ka ba, Sir Jaime? Europe ba? Spain. Spain. Or Europe. Okay. Switzerland siya na eh. Ilang-ilang. Kaya di na pinapansin. Galing mo na siguro mag-Spanish. Konti lang alam ko. Nagbakasyon din kasi ako sa Mallorca sa island ng Cala Milor. Malalim na ano. Maganda yun siguro. Mamilang-ilang na pinuntahan nyo. Sa inyo pala dyan, ano na? Kaya pag madaling araw pala dito, sa inyo, paggabi pa lang. Mga ibig sabihin, patulog pa lang kayo. 5 p.m. pa lang doon. So, ano pa, ano? Oo, ano, 5:45 p.m. 14 years na ako dito. Tagal mo na pala. Wow, Spain. Ano nga? Spanish ka na. Ano yung lasing ka mas na kulang 30. Oh. Sigurado alam mo na iluto ang paella. Dual ilang-ilang. Mamilang-ilang, thank you po, Sir Jaime, thank you so much. Sa lahat na naka-video dyan na dalawa, thank you po. Dali lang lutuin yan. Ilang-ilang, sabi ni Sir Jaime. Yan ang si Sir Jaime, mamilang-ilang, yan ang founder ng
kanilang team ilang-ilang. Yan si Sir Jaime naman ay member ng Team Boom at sa ano naman yan siya sa Team Hamog. Yan yung ano ko, Big Four ko. Lagi ko sinasabing Big Four. Si Sir Jaime. Mahigit sila sa mga, mahilig sila sa mga seafood din. Yan lagang ino-order ko. Grabe sarap nilang magtimpla ng seafood. Sarap nun, seafood. May kachat kasi ako. Ang dami. Kaya nahihirapan si ako gayahin ang paelan lang. Dali lang lutuin yan. Thank you so much. Madali lang gayahin ilang-elang. Sabi ni Sir Jaime. Guys, salamat po. Sabi mo eh. Kaya mo yan mamilang ilang? Ikaw po ba? Kaya mo yan. Nag-i-edit kasi ng video. Salamat sa 4 viewers. Mag-i-end na rin po ako. Kamilang ilang. Mga 12, mag-i-end na po ako. 8 minutes para mag-12 dito sa Pilipinas. Kasi magtinda pa ako bukas eh. Sir Jaime, thank you po. Salamat sa pagpunta. Grabe tawa ko sa iyong isang video mo. Mark, kumain ka na. Diretso sa rice cooker. Napanood mo? Gagawa pa nga ako dun. Gusto kong gumawa dun sa tala nanay. Dun sa pinunta ko sa Santo Tomas, Batangas. Okay, Mark. Thank you, Sir Jaime. Maya-maya 12. Mag-end na rin ako. 8 minutes na lang po. 7 minutes. So magtinda pa ako bukas. Gagawa pa ako ng kalokohan sana. Wala lang kasi akong videographer eh. Wala akong nakukuha na medyo marunong. Kaya yung nandito ako nun, hindi pala nakita yung mukha ko kaya hindi ko hinarap sa akin yung camera. Pinalikod ko. Yes, sige. Antayin na lang natin pag-end mo. Ilang minutes na. Yun na lang. Ano po? 7 minutes po. Mag-end na ako. Ay magtulog, magtinda pa ako bukas. Baka tanghaliin na naman ako bukas gumising. Kasi kagabi,
Ano oras ako nakalabas? Parang sunod-sunod dati yung puyat ko. Yung nakaraan. Ano oras ako nakatulog noon? Alas dos. Kagabi, 1:00. Ay Diyos, amigos. Sige, turuan mo si ako. Spanish, Sir Jaime. Okay, Mark. Alang-ilang, adios, buenas tardes. Aba! Adios, buenas tardes. Yes, antayin na lang natin. Adios, amigos. Sige, turuan mo ko. Si ako, Spanish, Sir Jaime. Wow, ilang-ilang. Espanyol ka din pala. Mga Spanish. Gagaling ah. Spain, tsaka Switzerland. Aba, malala yung ano niyan yan. Kasi Switzerland tsaka Spain. Di, ibig sabihin, hindi kayo halos magkaano. Parang ano ba yan? Parang Manila to Davao ba ang ganyan ang ano nyo, layo nyo? Mukha lang Spain. Ay, mukha lang Spanish. Ganon. Hirap ano yung ano sinabi niya? Espanyola. Espanol. O baka na pag nagbakasyon ka si Remy, mag-Spanish ka dito, hindi ka maintindihan yan. Adios, amigos. Buenas tardes. Adios, buenas tardes. Grabe. Hindi malayo, pwede rin kasi i-drive ang car. Ibig sabihin, medyo malapit lang pala kayo. Kung madalian, chapter flight lang. Ganun mo yun. Malapit lang pala sa inyo yan. Pwede pa lang ibiyahe sa sasakyan lang. Pero kung chopper, mabilis. Pwede ilang-ilang, sabi ni Sir Jaime Vera. Wah, pwede kayo magkita niyan. Kain ka dun sa seafood na sinasabi nyo. Hindi siya gaanong malayo last November sa Portugal ako. Nagbakasyon din. Ano pala si Ma'am Ilang-Ilang? Kung sa vlogger to, adventure vlogger. Si Ma'am Ilang-Ilang. Si Raimi, ano naman? Food vlogger. Si Raimi. By car, baka 6 to 8 hours lang. Malapit lang. Malayo pa nga ang Manila to Leyte eh. Si Raimi, 24 hours eh. Parang Bicol lang. Ay, hindi. Kasi ang Bicol, umabot din. Ay, hindi nga, Bicol nga lang. Manila to Bicol lang. Medyo malapit lang pala. Pero ilang lungsod din ang dadaanan, ano? Buenos dias, amigos. Tardes. Ano ba? Tama ba? Meron ako natutunan sa'yo. Adios, buenas diardes. Adios. Screenshot na. Pagkakabisaduhin ko. Para may papasok sa akin. Ano ibig sabihin yun? Sir Jaime? Hello po. Hello ba? Ganun ba ang ibig sabihin nun, Sir Jaime? Yung adios. Buenas tardes. Screenshot ko lang kasi mag-aring ko kami sa dulo ko. Para pag may papasok sa lamig ko. Wala yun. Ito nga lang picture ang mga. Sila yun. Wala nga.
Okay. Ayo. Ang sabi. Mabay. Pero last year, April hanggang May nasa Pinas din ako. Nagbakasyon ng 4 weeks. Last year pa. Ngayon, wala, di kayo babakasyon ngayon, Ma'am Ilang-Ilang. Yes, Sir Jaime, sabi ni Ma'am Ilang-Ilang. Bye-bye, everyone. Bye-bye. And good afternoon, sabi ni Sir Jaime. Sige, Sir Jaime, salamat po. Naging bodyguard ko ang sniper dudes noon nung umuwi ako sa Pinas. Kasi kasama pa siya sa team noon. Isinama ko siya sa Green Island sa Davao. Kaya pala ano. Gabi nandun ako sa live ni Sangkay Sniper Dudes eh. Nandun ako sa live niya ng Team Kabady pa noon ng iba na ang team ilang-ilang na. Alam ko yun, ko yun yung Team Kabady na nakilala ko yan si Sniper Dudes nung kasali siya sa team nung pa-challenge kasama ni Bidogs. Pinakilala ni Bidogs sa Idol Jeff na si Team Sniper Dudes. Ilang mag-end na po ako. Thank you so much po. Mag-ingat po kayo lagi. Sir Remy, maraming salamat po. Sa 5 viewers na nandyan, salamat na marami. Nag-end nasi ako. Pagtinda pa ako bukas, baka mapuyat na naman ako. Thank you so much po sa support. Ingat po lagi kayo. Tay Robin, bye-bye. Uy, hindi ka pala Tay Robin. Para kang Tay Robin ah. Kanina ka pa pala naka-BG. Okay, sleep well, Mark. At sa lahat, stay safe. It's a good. God bless us all. Thank you, Sir Jaime. Kinig. Oo nga eh. Antok na ako eh. Kailangan ko na magano. Buti naabutan mo pa yung live ko mamilang-ilang. Mag-end na rin ako kanina nun eh. Sir Jaime, thank you po. Ingat po kayo. Mamilang-ilang salamat sa suporta niyo ng dalawa. At lalo na kami mamilang-ilang sa kanyang pakulay kagabi. Naka-BG lang Tatay Robin. Oo nga po, andyan lang po yan. Nagulat niya ako na, hindi, galing pa yan si Tatay Robin sa mamilang-ilang. Galing po sa Lako yan, nagtinda po yan ng balot. Masipag ang Tatay Robin magtinda ng balot ngayon. May inspirasyon sa buhay. Mukhang may bibili na naman yata at lupat bahay ito si Tatay Robin eh. Tay, naubos ba yung balot niya, Tay? Sir Jaime, adios amigo. Naubos ba tayong yung balot, Tay? Kung kauwi nyo lang ata, alas 12 na. Dapat tayo magdadala kayo ng ng panaga. Baka may di natin masabi ang panahon. Alam mo naman panahon niya, yung crisis. Kaya ako pag galing akong tinda, di ako naggagagala dyan sa labas. Pag galing akong tinda, uwi bahay lang. Sleep well. Sarami, adios, sabi niya, Pamilang-ilang. Oo eh. Thanks God. Ay, nakaubos. Ayos. Maganda. Pero alas 12 na tayo. Tulog na tayo eh. Puyat ka na yan. Bukas, gising ka na naman. Yan kasi ang pag-uwi ko ng bahay. Ganun pala ang oras ang pag-uwi mo ng bahay. Kaya pala, kailangan pala ang live. Ganun. Sa Lunes, magla-live ako ng matagal. Kasi di ako magtinda nun. Maglalaba ako. Ultot na kasi ako. Bukas kasi baka ang live ko lang saglit lang. Kasi ay Sabado lang pala bukas. Sa Linggo kailangan ko mag-aga kasi lumabas. Pag Linggo, Sabado kasi maaga ko nalabas.
Minsan, alas 4, 5. Hindi ako lumalabas ng alas 7. Wala na kasi ako may bibenta pag ganung oras. Pag ordinaryong araw lang, minsan alas 7, 7:30, wala namang bossing eh. Hindi ako eh. Pag paminsan nag-o-overtime din. Masipag naman yung mamilang-ilang. Weekend at Friday lang si ako half day sa work. Weekend tsaka Friday. Ibig sabihin, pag weekend, ano ka pala, free time ka pala, nag-half day ka lang. Nagtitinda siya ng balot. Opo, mamilang-ilang, nagtitinda po yan si Sir Tatay Erwin. Opo, ilang-ilang. Ano rin yan, member sa Team Boom yan, si Tatay Erwin. Pero sa weekend, bibili si ako ng paninda mo. Thank you, mamilang-ilang. Maraming salamat po. Magla-live po ba ako nun? Mamilang-ilang. Maas ko lang po kasi pag linggo pa talaga po, minsan halos di ako makapag-live. Pero kung pagla-live niyo po ako, magla-live ako. Para makita niyo po. Pero sa weekend, bibili si ako ng paninda mo. Nakausap mo na ba ang Tatay Alex? Opo, nakausap ko po. Nung nag-live siya kanina, nandun ako sa live niya eh. Sabi niya, Mark, mag-ano ka sa linggo, bibili si Madam ilang-ilang. Sabi niya sa akin. Well, happy din si ako pag naabutan ko live mo. Nakakausap sa comment section mga suporta sa'yo. Oo nga po. Nandito kanina sila B-Boy. Baka naghihintay nga rin po yun na pumasok kayo eh. Inaabangan din nila na pumasok kayo. Kasi, ano nga po, yung nagpapasalamat sa suporta nyo. Nandito kanina si Tol Project, natulog lang. Ate Brenda, ang Team Boom nandito kanina. Magkano ang balot ng tinda mo? Ang tinda ng balot ni Tatay Robin, 30, 28, mga ganun. Yes, may live ka. Yes, mag-live ka. Opo, sige po. Mga anong oras po ba, ma'am? Para alam ko po, kasi marami kasing tao minsan sa linggo. Lalo't Mother's Day po yun. Mother's Day po yun, ma'am, ilang yung linggo na po yun. Mura lang ang balot, 28 isa. 28 lang daw, ma'am, ilang ang balot ni Tatay Orben. Kasi yun ang aantayin namin ni Tatay Alex. Sige po, mga anong oras po ba? Para alam ko po yung oras nyo po na makakapasok kayo. Sa lang nyo po, sa tansyan nyo po kung anong oras kayo pwede. Kasi, nihintay ko minsan kasi ang live ni B-Boy matapos eh. Minsan natatapos kasi pag linggo yan, alas 11, alas 10. Okay, 28 pieces. Bili ako sa'yo. Mga 500 pesos. Pamigay mo sa mga alam mong gusto mong kumain ng balot. Sabihan mo na lang, Tay Alex. Tay Robin. Pag nagtinda daw kayo ng balot, bibili daw si Ma'am ilang-ilang halagang 500. Pag 28, nasa
Hanggang 20. Ano lang, 16. 15. 18. Mga 18 pieces po. Pag 28 ang isa. Pag 28 pieces, bili siya ako ng 500 pesos. Pamigay mo sa mga alam mong gusto mong kumain ng balot. Sasabihin mo na lang kay Tayo Alex, 28 pesos pero pieces, 500 pesos ang bibilhin mo. 500 pesos ang bibilhin mo sa'yo, ipamigay mo sa mga alam mo dyan. Sabi ni Mami Langilang, nasaan Tatay Robin? Nandiyan ba ba? Wala ata si Tatay Robin ha. Pag 28, balian lang po yun. 18 ata. 18 nga po. May ano lang, may ano lang na 4 pesos. Bali 18 pieces. Pag bumili ka ng 500, 18 pieces, abuno pa si Tatay Robin ng 4. Kaya na ni Tatay Robin abunuhan yun. Okay po, bukas. Thanks po, Mamilang-ilang. Chat mo na lang daw si bukas po ba Mamilang-ilang? Bukas po ba yun? Sa weekend pa lang, may time magbayad ng ang Tatay Alex, Kuya Robin. Sa weekend daw, Tay. Sa linggo. Sa linggo po ba? Or Sabado? Pero okay na yun kung gusto mo. O yun. O, di may pang-vlog ka na, Tay. Sayang din po yun. Basta 500 pesos, bibilhin ko sa'yo. Ayos yan. Okay po, thanks ng maraming ilang. More blessing to you. Ingat po. Sabi ang Tatay Ruben. Okay naman siya. Magpapajikas naman ng Tatay Alex ng weekend. Sige lang po, Mamilang-ilang. Sa weekend ka na lang tayo Tayo Robin. Best TV vlog, shoutout. Musta boss? Sino to? Batang Samar to. Naka-duty ka ba Batang Samar? Naka-duty ka ba tol? Morning din. Alas 12 na. Okay po, i-vlog ko po para mapanood niyo po ang video, okay? Pero sinusuportahan ko rin siya sa pagbibenta niya ng balot. Tatay Robin, shout out. Hindi bukas pa. Ate ilang, Miguel Sharat, morning po. Sabi ni Batang Samar.
Oo, lumampas ka na. Mark, baka puyat ka dyan. Sige lang po, 30 minutes. Ano ko na ng 30 minutes po. Para po makapag-usap pa kayo ni Tate Robin. 12:30. Batang Summer, welcome. Pinalitan ko ng channel mo. Pinalitan ko ng channel ko. Bakit yung channel lang ang pinalitan mo? Ba't yung mukha hindi mo? Palitan mo din. Aba, kaumay na. Alin nakakaumay? Yung mukha o yung channel? Ano ba nakakaumay? Muisit ng Batang Samar. Ang musit. Hoy, paiba-ibang channel. Paiba-ibang ang profile name. Diyos mio. Oo nga, channel ko, loko ka. Channel, loko, tol. Loko. Channel ba? Akala ko yung mukha mo ipapalitan eh. Kasi parang pogi ka rito sa ano mo, profile mo eh. Tinitigan ko nga eh. Sabi ko parang sino ba tong BSTV? Tinitigan ko yung mukha, sinam ko pa oh. Malabo na kasi mata ko eh. Oh, nakita ko na. Ang tingin ko rito, ay si Batang Samar. Iba talaga pag mga gwapo. Hindi makilala basta-basta. Hindi pa ako hindi pa ako laspag dyan. Ganun ba yun? Ibig sabihin na laspag ka na pala. Channel ako. Ano sabi? Nagpalit na ako ng channel at ilang. Bakit kilala ka na Batang Samar? Ba't mo pinalitan? Ba't daw di mo makuha? Bakit di mo ka ang palitan? My goodness. Oo nga, but doon sa Batang Samar siya nakilala, magpapalit ng BST lang. Hindi mapapahirapan mo yung ano. Ay di, Batang Samar nga rin. Yung BST, pina-short niya lang. Batang Samar yan eh. Yung BST. BSTV. BSTV. Batang Samar ang meaning yan. Vlog. Okay na yan, ate lang para mabago naman. Paano nabago ang BS TV vlog? Wala rin pinagkaiba rin. Kilala ka ng Batang Samar. Batang Samar pa rin ang itatawag sa'yo. Ibig sabihin ng B, Batang. Yan ang S, Samar. Hindi Batang Samar pa rin. Hindi mo pinalitan. Pinashort mo lang. Oo nga ni, kaya nga napaliwanag ko na nga. Bahala na sila mag-isip. Laspagin muna nang talaga. Oo, laspag na yan si Batang Samar. Wag na ang mukha, di na mapapalitan yan. Ganyan pa rin yan. Nagpapaisip pa, oo. Nagpapahambol pa nga ni gusto pang habulin. Makalaspag ka naman to. Aray, kung sa'yo Batang Samar. Mayroon ka bang work ngayon? Ba't hindi ka pa tulog? Parang kang parang kang aswang Hindi ka naman nag-live. Sir Jaime, nag-dinner ka na ba dyan? Batang Samar, wala na si Sir Jaime? Nag-out na? Ano? Ang sabi ni BST. Kung may pasok ka ba ngayon, mag-e-end na ako. Hinihintay ko lang mag-ano. Antok na ako. Ano daw? Wala nga bukas umaga.
Anong ano mo pasok mo diyan? Umaga, gabi? Ay, umaga. Hanggang anong oras yan? 24 oras na naman duty mo, tol. Ba't ang liwanag dito? Ang liwanag ko dito? Cellphone, no? Mamaya pala umaga. Mamaya umaga. Kala ko naman. 8 to 8 24 hours. Oh, grabe namang duty mo. Yun, mabuti, di ka natutulog. Ano yung palo? 24 hours gising? Ano na binabantayan mo? Mall? Grabe naman yan, wala kang kapalitan. Tapos sahod mo minimum lang. Sigurado nagluluto siya. Oh, baka naaamoy mo milang-ilang ah. Bakit mamilang-ilang? Nakauwi ka na po? Natutulog naman. Sa upuan na idlip pag antok na. Bayaw ko palitan ko. Building, binabantayan ko. Building ng alin? Iran? Kaya pala wala nagla-live si Kuya Elmer. Madaling araw. 5. Kasi ano na pala yan doon. Grabe, walang tulugan. Oo nga po, ang hirap po ang trabaho ng ano, ang trabaho ni Batang Samar kasi talagang 24 hours eh. Kaya kami, nag 24 hours para may day off kinabukasan ulit pasok. Hindi pa rin day off yun. Buti nakakatulog ka sa ano, sa 24 hours na pag-duty mo. Eh, isa ka lang nagjo-duty. Natutulog naman po ako at ilang-ilang. Paano yan? Pag halimbawang natulog ka na, napasarap ang tulog mo. Yari ka sa bus mo, di tanggal ka. O ginawa niyang ganun, 24 hours. Pwede naman ano, pwede naman 12 hours lang ang duty. Magkano ba sahod dyan? Minimum tol. Day off din, isang araw hanggang gani pahinga tapos kinabukasan ulit pasok. Yun nga tol, may day off nga kayo. Bakit hindi na lang ginagawang umaga ka, sa panggabi naman? Parang may kanon ba? Karelyebo. Building binabantayan. O di naman yan bubuhatin. So, pwede nang matulog kahit papaano. Opo, nakakatulog naman po. Hindi pwedeng matulog ng tulog. Mantika lang, tulog manok lang. Ganun. Hindi pwedeng matulog ng tulog mantika. Tulog manok lang. Ibig sabihin, para kang manok. Pag nakaramdam ka ng kaluskos, kukrao! Taganon ka, Batang Samar. Kukrao! Gaganon. Siyempre, bawal ka dyan yung tulog na, pag ako pa naman, natulog. Talagang tulog hanggang kahit anong oras, gumising. May galaw siya raw, tol. Magkano sahod mo, tol? Minimum. Magkano sahod mo? Maabot ng, kasi 24 hours yan eh. Di 2 araw din yan. Pero di ako natilaok mo shit ka. Di, tinatanong ko nga ni kung magkano sahod mo. Baka pwede ako dyan.
Kaya gabi yan, nagla-live si Batang Samar, oh. Nakakapag-live yan. Oh, mura lang kasi hindi kumpleto requirement. Oy, B-boy! Gising ka pa pala. Galaw na na, oh. Gising ka pa pala ka. Madam B-boy, boom. Ba't di mo sinasabi magkano ang sahod? Tinatanong ko nga. Ikaw, pag nagtatanong ka, sinasagot ka. Pag ikaw tinatanong, hindi ka sumasagot. Ano ba yan, Batang Samar? Paano ka makakapasa sa ano? 13? Ano 13? 13K? Paldo. Isang buwan, 13K? Mag-resign ka niya dyan. Batang Samar. Alam ko sa'yo. 13K isang buwan, di mag-resign ka na dyan. Yung binabantayan mo. 13K lang? Isang buwan, magkano lang yun? Ang baba naman nun. Hindi naman siya nag-ano. Ayusin mo na lang ang business mo, Mark. Okay na to. Kaysa walang pork. Okay na yan. 13K, mababa yun. Ano? Kumilang ilang. 13K. Sa loob ng ano? Sa loob ng 30 days. 433. Paano kung wala pa sa minimum? Eh, dapat itulog mo talaga dyan. Sahod lang yan dito ng mga ano. Yung sahod nga dito ng mga vendor na mag-iisda, 800, 1,000 eh. Isang araw lang tol. Minsan half day pa. Pag depende pag mabili. Napaubos agad ng paninda. Sure mo lang 1,000. Minsan, nagising sila alas 2. Tapos, pag alas 2, pag naubos yan ng mga alas 9, alas 10, uwian na yan. Hindi naman mahigpit dito. Kaya hindi talaga maghihigpit yan, tol. Ano ka ba? Ranas ko yan, tol, na mag-apply ng mga ganyan. Pero hindi security guard. Hindi talaga maghihigpit yan. Mababa yan eh. Kasi kung hirereklamo mo yan, ipapatulpo mo yan, tanggal lang ng mga lisensya mga yan. Mahirap maghanap trabaho ngayon. Mahirap kung tamad. Pero proud ako sa mga vlog na may iba pang hinahanap buhay. Oo, mamilang-ilang. Sino ba yun? Hindi lang naasa sa pagbablog. Hindi naman tayo naasa hindi naasa sa pagbablog. Oo. Hindi naman kailangan umasa sa pagbablog. Itong pagbablog ko po ay mamilang-ilang. Ano lang ito? Ay parang kalibangan sa mga ginagawa ko sa palengke, binablog ko. Malay mo may nag-viral, di paldo, si Waray. Iba yun may sariling puhunan eh. Oo, iba talaga may sariling puhunan. Kaya nga, hindi naman ako tamad na trabaho nga, di ba? Hindi kita sinabing tamad ka. Wala akong sinabing tamad ka. Ano ba nangyayari sa iyo? Nangaaway ka? Ang tamad, nakatambay. Hindi porket nakatambay tamad. Hindi lahat ng tambay tamad ha. May tambay na ano ha, papera, panay snatch. May trabaho pa rin sila tol. Snatcher nga lang. Ano naman durukot. Yes, mahirap pag tamad. Oo. Di ba, di ba natawa ka? Ano sinagsabi mong tamad, tambay, walang trabaho? Hindi tambay nga dito sa palengke, marami eh. Pumapaldo naman. Trabaho pa rin yun. Mabilisan nga lang. Oo, totoo. Trabahong ano, pag nahuli bugbog. Ano ba sabi ni Ma'am Ilang kanina? Na ayusin ko ang pagtitinda.
May alam masisi ako, grabe pagkatamad niya maghanap ng work. Umasa lang sa pagbablog. Ah, ganun ba? Nasa hukay na isang paa. Oo, tol. Ganun talaga yun. Walang benefits yan, tol, yung ano, yung pinasukan mong ano. Ilan kayo dyan, tol, na bantay? Isa lang. Ikaw lang. At least honest ka, tol. No? Pag tinanong ko kung magkano, yun lang ang ano. Kasi talagang maliit yun. Kasi Manila to eh. Pag NCR pa naman, dapat ang pasahod sa mga security guard ay kahit ano man yan, private, public. Ay tawag nun, commercial. Commercial ba tawag nun, tol? Nasa hukay na isang paa. Kasi kakaiba ang may hanap buhay lalo na pag may kids na sinusuportahan. Opo, mamilang ilang. Kaya po ako talaga kahit alam ko napakainit ang palengke talaga. Kaya ngayon dalawa, kasi nag-request yung aking partner na doon muna sila sa Santo Tomas. Kasi dito sa bahay po napakainit. Hirap siya huminga. Nahirapan siya kaya may ano siya, hihika. Ako nga po, at ilang-ilang kahit vlogger din yan inaasahan. Dalawa kami ng bayaw ko. Dalawa kayo. At least may kasama ka, hindi ka maboboard. Basta patuloy lang ang business mindset. Yes. Pinalaki ako ng tatay ko talaga na ano, na business minded. Dati talaga, ano lang ako, tauhan lang ako. Nanawa ko maging tauhan. Nung nag-pandemic, doon ako natuto mag-sarili na maghanap buhay. Alam niyo, una kong tininda yon mamilang-ilang. Kung mapapanood niyo mga, ano ko, yung mga old video, makikita mo dyan, mag-storage ako. Unang tinda ko nun, storage, nilalako pa namin. Di pa ako ganong marunong talaga mag-vlog. Parang video-video lang ba? Pagka-video ko, sabay upload agad sa YouTube. Ang mga matataas na ang sahod sa SG ngayon, nasa 25 to 30, pero kompleto yun lahat kasi ako, yung BI lang at police lang kinuha sa akin. Oo nga, kasi ano lang, building, sabi mo nga, bayaw ko. Duty ngayon. Ang pagbabalag parang extra mo lang. Yan, gagawin mo lang hobby pero kumikita rin. Oo nga po, mamilang-ilang. Hindi ko naman talaga yan ginawang ano eh, ginawang tawag nito. Ayun, nagsineryoso kong pagbablog. Sa ngayon na sumahod ako. Sumahod ako nung naisali ko sa challenge. Dati, nung live lang ako eh, tapos upload konti, wala na basta ma-upload lang, yun, upload na agad, okay na yan. Okay na agad yun. Ngayon, talaga nung sumahod ako kasali ako sa Team Subasco, kaya medyo ano ako sa mag-vlog. Parang ano ko ba, parang inaayos ko yung bibigkas ng salita. Kasi words, kasi mas maganda kasi yung malilinaw yung mga nababanggit mo sa mga salita. Kaya minsan pag may palpak, i-ano na lang, edit na lang. Oo, totoo po yan. Dapat may ibang option. Yes, BS. Oo. Kasi kung mag-asahay mo lang ang pagbablog, walang mangyayari sa'yo, ano ka, sikat. Hindi ka naman kilala eh. Si Jeff, kung si Idol Jeff, kung iisa lang ang channel niyan, magtatrabaho, mag-ano rin yan, maghahanap, mag-business din yan. Hindi porket nag-vlogger ka, nakilala ka na, ayun na lang ang nagiging ano mo. Tingnan mo sila Louie. Humahanap sila ng paraan, nagtatanim-tanim silang gulay. Tapos, meron silang baboy noon, nag-alaga sila ng baboy. Para pag lumaki, mayroon silang
mayroon silang income. Yan mo si Kabugoy, napanood mo nyo ba si Kabugoy? May hito, may farm na hito. Tingnan mo, ginagawa niya. May YouTube na siya, kumikita na siya sa YouTube. Kumikita pa siya sa kanyang farm sa hito. Doon ko na lang nakita talaga ang video niya, sipag niya magtinda. Pati pagsasalita niya, parang huli ko na ugali ang host. Sino yun, mamilang-ilang? Ako ba yun? Hindi, kasi pag mga binabanggit ko po sa lahat ng mga vlog ko, mamilang-ilang. Lahat totoo yun. Kahit nga dati, nung kapanahunan ng mga na tawag nito, sinasabi ko po yung mga bagay na yung meron na ako nakakaalitan minsan sa palengke, sinasabi ko na minsan sa vlog. Parang huli na ugali ng host. Oo, mahirap po yun. May mga ganyan sa people na asa sa mga pag-vlog ng mga ulo sa mga suporta sa kanila. Oo, mahirap kasi po yun yung asahan mo lang yung mga halimbawa, sponsor, sumusuporta sa'yo. Yung laasahan, never, hindi ka mga andun. Mahirap yun, tol. Good night na, mag 1 AM na. Ano yun ba? Good night din po, Ate Langela. But of course, ikaw ang lang yun. Mamilang-ilang, magtulog na ako. Sa usapan natin Batang Samara. Si Mamilang-ilang kasi ang sipag niya magdut-dut. Kaya thankful ako dito sa Ate Ilang-Ilang, kay Madam Ilang-Ilang sa pagsuporta sa akin. Maraming mga suporta niyan, mga hinahanap nila. Hopefully, makapunta sila sa channel mo. Sana po. Oo nga po, Mamilang-Ilang. Marami naman po na kakilala, lalo sa Batang Samar. Kilala ko niyan. Parang gusto ko magdamag. Ayaw ko na tol, luwag tinda ko bukas, baliw. Baka mamaya magising na naman ako nito, mga ano na naman. Kasi ako nagigising ako talaga maaga, alas 4, alas 5, gising na ako niyan. Siyempre minsan pag bangon ko na parang sakit ng ulo ko, kabilaan. Tulog ko muna ulit. Paggising ko, putragis, 7:30, 7. Buti na lang, walang amo. Pero nauwi naman ako. Gabi na. 7:30, 6, lahat na nandyan sa vlog yan. Mga ginagawa ko sa buhay. Time check is, nandito tayo ngayon sa palengke, guys. Lalo na mahal na araw. Alas 3, alas 4, alas 2, grabe mga gising-gising mo. Kaya pagdating ng December, Mamilang-Ilang, di ako nagbablog eh. Pagdating na ng pitsa 20, hanggang 31, di ako hindi na ako nag-upload. Di rin ako minsan nagla-live ako niyan. Pero yung kasi doon na pupokus ako niyan. Tinda. Doon lang kasi kami nakakabawi pag Well, kinikwento kita sa friend ko para puntahan kanya. Grabe din siya sumuporta. Thank you, Mamilang-Ilang. At Ilang-Ilang, bukas naman. Sige, sleep na. Okay na, BS. Night. Sige, bye-bye.
Bye na. No need mo din. Need mo din mag-rest. Ate elang-elang sabi ni BS. Di kita bibitawan sa pa-challenge na yan. Naumpisahan ko na. Thank you, Ma'am Ilang-Ilang. Pati si Tol, Mark, Puyaters na yan. 3 araw na ako ng puyat, Tol. Kasi ang kulit nga ni Ma'am Ilang-Ilang, masarap kausap. Pag ano, talaga napakasipag niya magdot-dot. Tulog ka na. Magtinda ka pa tomorrow. Oo. Minsan, kanina, nandun ako sa palengke. Habang nakaano ko sa may ano, nakagano nakakatulog na pala ako tapos naramdaman ko, napakainit pala. Pag may time ka pa, pag may time ka, magpamasahe ka rin para may energy. Oo, na ano ko na yan dyan sa ano, paano na ako din sa, tawag nito, sa Batangas nun. Magaling yung nagmasahe sa akin nun. Kasi yung akin dito, yung balikat ko sakit to. May lamig to lagi. Kasi nung kabataan ko, nung wala pa akong partner, ano pa lang ako, sales boy. Kung saan ako napupunta, napapadpad nun ng mga store. Magbubuhat ng mga storage, buhat ng mga, yung Durabox, mga ganun. Kaya mo lang, tingnan nyo po yung mga old videos ko. Unang tinda ko po, storage. Makikita mo dyan sa mga old videos ko. Hindi pa ako marunong magsalita. Nahiya pa ako mag-video. Ang video ko pa noon, ganun lang ako mamilang-ilang. Ganun lang ako. Ay, hindi ko pa ginaganon yun. Ngayon, kinakapalan ko na yung mukha. Kasi totok na sa mukha ng ibang tao. Solid talaga si ilang magsuporta sa Naol. Sige na, magpuyat. Sige na, magpuyat. Ayan na, puyat na nga po. Kung alam mo lang work ko, my goodness. Ano po bang work yung Ma'am Ilang-Ilang? May ask ko lang po. Thanks po. Ingat tayo lahat. Bye-bye. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, matulog ka na. Maghapon, nagdot-dot sa computer. Tapos pag uwi, dot-dot pa rin, Diyos mio. Sige na, matulog ka na. Bye na po. Salamat, Ma'am Ilang-Ilang. Batang Samar, Tay Robin, thank you. Salamat kay B-Boy na sa pagtambay. Ingat kayo lagi. Ma'am Ilang-Ilang, thank you po. Need ko na matulog at mag-race. Race. Thank you po. Ingat po kayo lagi. Salamat ng marami sa support. Salamat sa blessing. Bye-bye. Bye-bye.